Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na Zone 2 diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules or Martes aton sini nga pagpangalagad kay Pebrero 24 pa lamang kita. Diri sa aton sini karon nga pagpalayag 24 nga adlaw Pebrero 24 Martes sa aton sini nga mga kauturan tuig 2026 sa gyapon ini mo lang rimang Korman Bombo Chama Blanco Hoven. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita, National Union of Students in the Philippines may luyag ipabutyag natuhoy sa 3 kadlaw sini nga kanselasyon sang klase sa pag-host sang syudad sang Iloilo sang ASEAN meetings. Samtang latest update karon sa sining nagaluntad nga pagpangaluthang kag ginaaligar abduction incident sa Banwa sang Pavia. Nagkalanabo ini sa aton sini mga kabumbo kagapon or kagabi gid lamang. Sundanay lang nasambitan sining insidente. Sa karon ano bala ang latest nga pagpangusisa sa aton sining kapulisan na naangot bala ang nasambitan sining mga insidente. Sa dugang pang mga balita kag impormasyon, ining si alias Marvin atong ginapayag bala nga ginutas ang iya sining kaugalingon gamit ang ispading sa banwa sang Alimudjan. Nakatigayon pa kuno ni nga makabisita sa iya sining suod nga avian nga si Francis sa presuhan antes nga masapuan ang iya sining bangkay. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad sa mga nagapauna karon nga balita nasyonal. Isa-isa diri ang crimes against humanity ni former President Rodrigo Roa Duterte. Dito iya kagapon sa The Hague, Netherlands, sa International Criminal Court sa Chamber 1. May kantanan sa sining confirmation of charges against the former president. Sa aton sinikiro niya nga mga kabumbuti pila gani diri sa mga naminsyunar sining pagpatigayon sa pagpamatay. Adtong mga nangin sensational man iya nga kaso during the time ni former President Rodrigo Duterte. For example, Kian de los Santos, si Mayor Aldong Paruhinog, kag iban pa. Pero ginpayag diri sang kampo naman iya ni former President Rodrigo Duterte, particularly si former presidential legal advisor Attorney Sal Panelo. Sinyalunsay kabutigan ina. Kay ngaman ang paghangop nyo ya sa mga statement ni former President literal. Nga magambalya malan si former President Rodrigo Duterte nga I will kill you. Silingon sila lagso niya ka sa katubtuban sang kalibutan. Sa bisan din ka man iya magkanto. Luatan niya, hindi ikaw pag luatan. Basta drugista ikaw kung kriminal ikaw. Sana ole, Attorney Sal Panelo, may automatic siniyang translation sa mga ginapangbuyan ng mga tinagasad to ni former President Rodrigo Duterte. Kahit ano ba lang i-speak taron sang tawo magambal sa nga I will kill you. Papatayin kita. Ti kunti siyempre ang paminsaron sa niya tawo patyon niya ka kay kriminal ka, kay ginaaligar kriminal ka, patyon niya ka kay ginaligar nga durugista ka, drug lord ka. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo.
amo na yang direkta sining translation kag paghangop. Igo mura lain gali iya engineer, no? Lain gali iya sa aton sini makabumbo. Sala kamo, sala man ang samahin sang Defense Council kag subong sa International Criminal Court. Kay kung maghambang gali iya sadto si former President Rodrigo Duterte nga I will kill you. But sa niya lagson niya ka, hindi niya kapagluatan para nga mapriso ka. Nan, amo na. Sa aton sining mga kasimanwa. Hindi na kamo yan sagad ka, ano pa kay amo sinaya, ang iya sining translation, sinadira, suno sa kay former presidential advisor, no, and presidential legal officer, Salvador Sal Panelo, no, sa aton sinikaron niya, nga mga kasimanwa, tiway na sang liwan sinimanwa, nga makambal kita, makabig sini naton nga interpretasyon kunti amo sina iya. Now, nga ang nyabot silingon gali isang I will kill you, lagson kita sa katubtuban sa aton sini karon nga mga kabumbo. Later on, check yaron tanabla kay Plastar Tandrisinyo ang kabugusan nga statement ni former presidential legal advisor Attorney Sal Panelo. Gin isa-isa dito mga biyan sa International Criminal Court na pre-trial Chamber 1 ang tatlo ka crime against humanity charges batok sa kay former President Rodrigo Duterte. Now, sa pag-umpisa pa lang sa confirmation na charges hearing kahapon dito iya sa The Hague, Netherlands. Sa pag-umpisa, ginklaro sa presiding judge ni Julia Antoniela Motok nga ang ICC, no? Sa ICC nga hindi sila ang mga desisyon kung guilty o kung hindi guilty si former President Duterte. Ang ila kuno iya nga trabaho, ang pagalantawon kung bala may nagakaigo sining ebidensya, no, nga maipakita ang prosekusyon sa mga ginaaligar batok sa kay Duterte. Matapos ang bahayag sa presiding judge, ginbasa ang mga kaso nga ginapangatubang ni Duterte nga puro may yara sa nga kailabtanan sa pagpatay, umpisa sa tong mayor siya sa nga Davao City. Ang count 1, kaso nga ginalakipan sa ginaaligar pagpatay sa nga Davao Death Squad. Davao Death Squad o kung ining DDS. Sa DDS palangadaan, 10-9 na ka mga kriminal akip ng 3 kabata sa mayor sa Davao, si Duterte humalin tuig 2013 tubtob 2016. Count number 2, ang pagpatay sa 14 ka mga high-value targets sa tong presidente na si Duterte humalin July 2016 or 2016 and July or tubtob July 2017. Count number 3, ang pagpatay sa 43 ka tawo, no? Kag tuyo nga pagpatay sa duwa ka mga lower level criminals sa barangay clearance operation or barangay clearance operation sa tunga-tunga sa July 2016 at September 2018. Ginapayag ni Mame Mandiay or grabe nga mga pangalan sining mga kasimanwao, African prosecutor sa ICC, Deputy Prosecutor si Mame Mandiay niyang Deputy Prosecutor ICC nga criminally responsible si Duterte sa mga pagpatay nga nagtabo samtang ang ICC ang may jurisdiction pa sa Pilipinas humalin tuig 2011 tungtong Marso tuig 2019. Ginapayag naman ni Attorney Joel Butuyan, abogado sa mga biktima nga dismayadong pamilya nga yara sa 497 no, ka mga biktima sa war on drugs, bangod nga gintugutan sang korte ang ginahingyo ni Duterte nga hindi na mag-atubang sa confirmation charges sa hearing. Ginpayag ni Butuyan nga ang makita si Duterte nga nagatubang sa korte samtang ginabasa ang mga kaso batok sa iya ang makabi nga isa ka importante nga bahin sa hustisya para sa mga biktima. Kung hindi makumpirmar ang mga kaso nga ginapangatubang ni Duterte, makabalik ini sa Pilipinas kag kasubong nga ini siya isa ka conquering hero.
Panumdum naman ni Butuyan ang threat ni Duterte sa itong presidente siya nga pagpanampaon. Tampaon niya ang mga huwes sa International Criminal Court. Nagapadayon or ipadayunon ang mga masunod sini sa subong adlaw at tubtob sa Petsa 27 ang confirmation hearing. Pero speaking of Attorney Joel gaman niya sining first name, Joel Butuyan, no? Si Attorney Joel Butuyan saton sini karon niya nga mga kasimanwa, no? Iya sining partner, ang iya sining partner galibanwa is isa ka alkalde, no? Alkalde sang Alcala, Cagayan, no? Sa aton sini nga mga kauturan, si Mayor anong pangalan? Si Tin Antonio. Ara-ara pa kita tayong suraya bla engineer. No? Asawa ya gali ni si Mayor Tin Antonio or partner sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Ugaling kiti ang ila kuno relationship. Suno pa gani sa post man ni Mayor Tin Antonio, of which gati may nakakuha man, no, sa nga kopya ang Bumbo Radio. Ginakabig yang ila sining partnership. Do katulad kuno sang ano bala? Sitcom, no? Do palagwaon bala sa telebisyon. Sadtong unang atsimpo nga ang bida Sanday Dolphy as John and Nida Blanca as Marcia, no? Do John and Marcia ini sila kuno sa aton sining mga kauturan, no? Tinagahambal sina diri si Alcala Cagayan Mayor Tin Antonio, supporter ini siya ni Vice President or former Vice President Leni Robredo. Kag sadtong tuig 2022, there was a time nga si Alcala Mayor Tin Antonio naghatag sang jar of water, no, nagikan sa Cagayan River bilang simbolismo sang iya sining salig sa masunod sining presidente during the time sa tuig 2022 sang siguro kampanya, no? Kag recently sandig sa mga natipo naton nga mga social media post, no? Kag siguro i-subject pa naton ini sa double check or i-double confirm ta ini, but kamahin si Alcala Cagayan na Mayor Tin Antonio sa panawagan or sa pagpanawagan sa kay former Vice President Leni Robredo nga magpapili bilang presidente sa palabuton sini nga tuig 2028. That is why nga ang statement ni Attorney Butuyan ginhatagan sang nagakaigo sini iya nga mga mas madalom sini nga pag hatag sang meaning sang kadaman, no? Sa mga tinaga iya balang is if this chamber prevents the boat from sailing by not confirming the charges, the victims will forever be moored in an island where the nights are filled with the screams and cries of their massacred loved ones. Oh, sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa. Oh, si Attorney Joel Butuan or Butuyan rather, no?
Isa ni siya sa mga counsel sang defense or sang defense sang prosecution rather, no? Abogado ni siya sa mga biktima sang extrajudicial killing or mga biktima sang nagkalamatay sa war on drugs during the former Rodrigo Duterte era. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo ti hambal sang pipila kalabanan sini sa ila ti mga supporter sang Duterte. May pipila man sila diri nga nagapabutyag nga ti kami neutral kami. Kagway kami sang may ginasaydan diri, but ang palamangkutanon sini Banwa, no? Sinya tingala kami nga amo na lang ni ka baskog ang suporta kag pagpaninguha nga mapindown gid ang mga Duterte, hindi lang kay si former President Rodrigo Duterte, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay solid supporter galing asawa ni Attorney Joel Butuyan nga si Mayor Tin Antonio sa Alcala, Cagayan, sakay former Vice President Leni Robredo. Kag as per information, ti isa siya sa mga nagpanawagan nga magpapili si former Vice President Leni Robredo bilang presidente by 2028. Tina mo ang nakahambal sini Banwabaw. Sinya ginapulihan sa mga pinklawan kag sang sang administrasyon subong ang mga Duterte, particularmente si former President Rodrigo Duterte. Kag mismo gani, no, sa aton sini nga mga kauturan sa opening speech man ni Attorney Nicholas Kaufman, iya sini nga pahayag kag na-mentionar nga may silent partner kuno. Ining si President Bongbong Marcos. Tidamo man sini ang nagdalom ang paminsaron. Anong ginanamin ni Attorney Nicholas Kaufman sa iya sini nga statement nga may silent partner si President Bongbong Marcos? Nga daw sila ang nagplano nga ipapriso or ipadala dito sa The Hague sa Netherlands sa International Criminal Court si former President Rodrigo Duterte. Ti saton sinikaron niya nga mga kabumbo, no? Kung may salabton gid man iya ang tigulang nga dito ang Duterte, former President Rodrigo Duterte, sa mga nakomiterya sini nga mga kasalanan kag may mga pagpahayag man ini siya Banwa, no? Pag-admiter kag pagpahayag ati kung gubon mo ya ang akon sini nga gobyerno, kung gubon mo ang buwas damlag sa mga kabataan diri sa pungsod Pilipinas, I will kill you. No, sa aton sini nga mga kauturan. Ti amo ni karon bantayan naton Banwa ang dugang pagid sini nga pagdiga diri, no? Sang abahin karon sang prosekusyon kag pagdipinsa man sang kampo ni former President Rodrigo Duterte sa nagapadayon or magapadayon later on sa second day sang confirmation of charges dito iya sa International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 sa The Hague, Netherlands. 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 diriman sa palatuntunan na Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ginahusisa sa karon sang kapulisan ining insidente nga natabo sa may Banwa sang Pavia kagabi gid lamang. Una sini Banwa nga mayara sang nabaton sini nga report nga may isa ka persona nga nagamaneho sang iya sini nga bisikleta ang ginbanggaan. No? Ginbanggaan ini sang pila ka mga personalidad kag may nabatian sini nga lupok kag ginapahayag nga ginluthang samtang ongoing pang pagpangusisa diri sang aton iya kapulisan. Golpeada naman nga may nagpadulong sa Pavia Police Station, no? Pavia Municipal Police Station, utod nga lalaki nagreport nga ang iya sini nga utod nga babaye ang ginapatihan nga ginabdak sang isa ka persona nga nagpakilala sa ulihi nga isa ka katapo sang pulis.
sa closed circuit television ngani mga kauturan makita pa nga malawig sini nga pagdumugay no sang nga nagpakilala pulis kag sang sining babae nga ginabduct sa karon ginahusisa pa sang Pavia Municipal Police Station kung bala konektado ang nasambitan sini nga insidente. Pero one thing is for sure, ang ginaaligar tag iya sa bisikleta nga ginbilin kay naluthangan kuno may kaso nga ginpangatubang sadto no naangot sa illegal nga droga. Ang babae nga ginabdak as per initial information sa aton sini kapulisan may man sang pagkaulamid sa illegal nga droga. So ang common denominator sinadri Banwa is illegal drugs. Ano pa ginaihan ang dugang sinima impormasyon na tuhoy sa sining sundanay lang nga insidente dira sa Banwa iya sa nga Pavia, Iloilo. Balikan ta madalagkuan mabalita kag impormasyon detalye sa mga balita lokal sa paday nga pagpalayag sa Bombo Aray sa Uto pagkatapos ang Bombo Network News. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imos sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho ng isang masa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, Pebrero 24, taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, bagan humamaya ilang co-perpetrator nabanggit sa confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Itong sina Senator Go de la Rosa at dating Secretary Aguirre, meron daw hong mahalagang papel sa Duterte drug war. Filipino lawyers naman naniniwalang nakuha ni Kaufman ang malaking bentahe sa pagharap sa International Criminal Court. Dating Filipino judge naman na si Raul Pangalangan, tiwalang panalo ng prosecution ng unang araw ng pagdinig. Sa ibang mga updates tayo mamaya ang panibagong mga ebidensya at respondents sa plunder case laban kay Senator Jingoy Estrada, idadagdag ng National Bureau of Investigation. Ang susunod na investigation iniurong po sa Marso. 13,000 na kapulisan ipapakalat para yan sa ika-14 na anibersaryo o 40 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Ilang mga kondisyon inilatag na ng lokal na pamahalaan ng Quezon City para sa pagkuha ng mga rally permits. Ang Senado naman nilinaw na walang isusuko ang Pilipinas sa pakipag-usap sa Chinese Embassy, kaugnay pa rin po yan sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa ating provincial report, Sarangani Province nagsuspindi na ng klase sa lahat ng antas sa paaralan dahil sa magdamag na pag-ulan. Abangan din sa ating sports news mamaya ang San Antonio Spurs dinumina ang laban kontra Detroit Pistons, score na 114-103.
at live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Naniniwala si dating International Criminal Court Judge Raul Pangalangan na sapat na ang ebidensya na ipresenta ng prosecution para i-convict si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon sa dating husgado at dati ring nagsilbi na Dean ng University of the Philippines College of Law, matibay ang mga ebidensyang ipresenta ng prosecution sa unang araw ng hearing at sapat na anya ang mga ito upang kumbinsihin ang mga husgado ng International Criminal Court. Bago pa nagsimula ang pagdinig, inaasahan umano nito na ipepresenta ng panel ang kanilang witness para ipakita ang merito ng kanilang kaso o argumento. Sa halip ay inisa-isaan niya ng mga prosecutor ang ilang specific detail ng mga kasong iniakusa kay dating Pangulong Duterte, kasama na ang ilang video clips na nagpapakita sa mga kontrobersyal na pahayag noon ng dating Pangulo. Hindi rin sinasantabi ng dating judge ng International Court ang posibilidad na inihahanda at iniipon pa ng panel ang kanilang strongest evidence o pinakamalakas na ebidensya para sa magiging trial proper sakali mang umusad ang kaso mula sa confirmation stage. Kabilang sa mga ipresenta ng panel sa unang araw ng confirmation hearing ng dating Pangulo ay ang mga video ng dating Pangulo kung saan inaamin niya ang ilang pagpatay at ilan pang kontrobersyal na kautusan sa kasagsagan ng illegal drugs campaign. Sa naging pahayag naman ng senior trial lawyer ng Office of the Prosecutor na si Attorney Jillian Nichols sa kasagsagan ng pagdinig, sinabi niyang matibay ang hawak na ebidensya ng prosecution at kayang-kaya ng panel na i-convict ang dating Pangulo kung magdedesisyon lamang ang mga judge na ituloy ito sa full trial. Samantala, hindi rin po nakaligtas ang pangalan ng mga co-perpetrator o ilang co-perpetrator sa unang araw ng confirmation of charges hearing nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Isa-isa kasing tinukoy ni International Criminal Court Office of the Prosecutor Senior Trial Lawyer Julian Nichols ang 5 mula sa 8 dati ng pinangalanan ng International Tribunal ilang araw na po ang nakakalipas. Ang 5 ito ay parehong may papel umano sa malawakang patayan na nangyari sa Davao City habang si dating Pangulong Duterte ay alkalde pa ng naturang lungsod. Kinabibilangan nito ni Senator Ronald De La Rosa at General Vicente Danao na parehong nagsilbi bilang hepe ng naturang lungsod. Kasama rin dito si Senator Christopher Go, dating National Bureau of Investigation Director Dante Giran, na noon po ay nagsisilbi bilang Regional Director ng National Bureau of Investigation doon sa Region 11. At dating Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre, na noon ay nagsisilbi bilang abogado ni Duterte at bilang abogado ng ilang miyembro ng kontrobersyal na Davao Death Squad na ngayon po ay kilala sa pinaikling tawag na DDS. Ayon kay Attorney Nichols, ang manabanggit na personalidad ay pawang naging kasangkapan nitong si Duterte sa ipinatupad na drug war. Patunay ito anya na hindi nag-iisa si dating Pangulong Duterte na gumawa ng mga krimen na inaakusa laban sa kanya. Not commit these crimes alone. We discussed the co-perpetrators, including during the mayoral period, in our pre-confirmation brief, Your Honors. I'll talk about just a few of them now. First, Ronald Bato de la Rosa, who was a chief of the Davao City Police Office, or DCPO, from 2012 to 2013. Next, Vicente Danao, another police chief in Davao during the period. Christopher Bongo, who was Mr. Duterte's aide, special assistant, and important advisor from 1998 to 2016 for the Davao period and then continued later in the presidency. Mr. Dante Giran, Regional Director of the National Bureau of Investigation. And finally, Italiano Aguirre, who was a lawyer for Mr. Duterte and for some of the DDS members during the mayoral period. And Ms. Croft will discuss these co-perpetrators and their roles in more depth in her presentation, which will be tomorrow. Bahagi po yan ng paliwanag ni Attorney Julian Nichols, mga kabumbo, doon po sa kanyang presentasyon kagabi sa nagpapatuloy pa rin po na pre-trial or confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pre-trial Chamber 1 ng International Criminal Court. Kung babalikan po ang listahan ng mga co-perpetrator na unang inilabas ng International Tribunal, umabot sa 8 ang mga ito, ngunit tanging sina dating General Camilo Casculan,
General Oscar Albayalde at dating Philippine Drug Enforcement Agency Director Isidro La Peña ang hindi po nabanggit kagabi. Yan po'y sa unang araw ng pagdinig. Pinuri naman ng defense team na mula sa Pilipinas ang naging handling ng lead counsel dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court na si Nicholas Kaufman. Ayon kay Attorney Alfredo Lim Jr., malinaw ang mga argumento ng abogado at ramdam ang sensibilidad at magiging tapat nito sa kanyang mga sinasabi ukol sa dating punong ehekutibo. Para kay Lim, ito ang mahalaga sa kaso ng dating Pangulo upang malaman ng International Criminal Court judges na inosente ang inaakusahan para sa napakabigat na paratang ng crimes against humanity. We are one of the lawyers of President Duterte. But from the way I see it, napakaganda yung response na ginawa ni Attorney Kaufman. It was sincere, honest in his response. Na he made it very clear that in a trial, evidence is very important. I guess si Attorney Kaufman is also ready, just like the prosecution. Ganun talaga ang husgado, yung prosecution sa defense, they have to prepare for their respective position on the matter. Para naman kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, tiwala silang malakas ang laban ng dating Pangulo dahil pinupolitika lamang ito ng mga katunggali ng dating presidente. Git niya, tinik kasi sa lalamunan ng kasalukuyang administrasyon ang mga Duterte kahit pinipilit na pahinain kagaya ng ginagawang hakbang sa dating Pangulo na nakabilanggo ngayon sa International Criminal Court. Kaya tayo nandito lahat para ipakita sa taong bayan o sa buong mundo na walang kasalanan si Duterte. Nagdiyanita political. The current administration just wants to remain in power. And Duterte and as well as Sara are threats. They're maintaining themselves in power. Yan ang Sa panig naman, dating Secretary Silvestre Bebot Bello III, mahihirapan ang panig ng prosekusyon na patunayan ang mga aligasyon kay Duterte. Para sa dating kalihim, madaling mag-akusa ng pagpatay. Ngunit para papatunayan ang aligasyon ay mabusising proseso ang kinakailangang pagdaanan. Lalo na umano kung walang direktang ebidensya laban sa inaakusahan ay mauuwi lamang sa pagbasura ng mga mabibigat pagbasura sa mga mabibigat na mga paratang laban sa dating Pangulo ng bansa. Actually, kagaya ng sinabi ko kanina, what you heard kanina from the prosecution are mere allegation. You know, it's so easy to make any presentation, but what is very important in any case is the evidence. And when we talk about evidence, must be accurate and true evidence, hindi fabricated or incomplete evidence. Yun ang importante. Kasi ang dali magsabi na, mamamatay tao siya, pero what is your proof? May namatay. Anong proof mo na siya ang pumatay o nagpapatay? Bahagi yan ng paliwanag ni Attorney Silvestre Bello III, ang Counsel for Defense. Samantala sa iba pang mga development kaugnay pa rin po dyan sa kasong yan mga kabombo, natutuwa din daw ang mga pamilya ho ng drug war victim na mayroon na silang kinatawan sa International Criminal Court. Ito'y kasunod pa rin po ng presentasyon ng Common Legal Representative ng drug war victims na si Attorney Joel Butuyan na nagpresenta sa hinanakit at pagdurusa ng mga biktima ng malugong drug war noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa isang panayam sa International Court, binigyang diin ni Attorney Nery Colmenares na ramdam ng mga pamilya ang kagalakan na sa wakas ay makikita nila ang dating Pangulo na binabasahan ng sakdal sa International Criminal Court. Bagay na matagal anyang hinintay at inasam ng mga ito. Kailangan lamang anyang makumpirma ang lahat ng mga alegasyon at kasong iniakusa laban sa dating Pangulo upang mailabas din ng bawat pamilya ang kanilang saloobin, lalo na ang mga papayagang tetestigo pagdating ho ng pagdinig. Ayon pa sa batikang human rights lawyer, tutol ang mga pamilya sa posibleng pagbabalik pa ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Pilipinas kung hindi makumpirma ang kanyang kaso dahil tiyak umano na lalo lamang magdurusa ang mga biktima. The Council of the Victims for Rise Up for Life who filed the complaint in 2018 pa. We're happy that the confirmation has taken place and the legal representative, our legal team, was able to express the sentiments of the
the victims. That there is a need to confirm the charges. Kailangan ma-confirm ang charges kasi magkakaroon ng trial. At kung magkakaroon ng trial, magkaroon ng oportunidad ang mga biktima na mahain naman ang kwento nila kung paano karumaldumal at walang awa na pinatay ang kanilang kaanak. Pangalawa, nabanggit doon na pag hindi na-confirm ang hearing, babalik si President Duterte sa Pilipinas. Halimbawa, mas lalong lalakas ang threat sa victims. Bahagi po yan ng panayam mga kabombo kay Attorney Nery Colmenares, isa po sa mga tumatayong counsel ng pamilya ho ng mga biktima ng drug war. Ayon pa sa batikang human rights lawyer, malakas ang ebidensyang ipresenta ng Office of the Prosecutor habang hindi rin nagawa ng defense anya na maglabas ng sapat na depensa para sa kanilang claims. Sa puntong ito ng ating balitaan, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nangakong palalawakin ang irrigation project sa bansa. Tiniyak sa mga magsasaka ang tulong at suporta mula sa pamahalaan. May buong detalye dyan si Bombo Annalyn Soberano. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maglalaan ng mahigit 63 billion pesos ang gobyerno para sa mga programang pang-irigasyon at halos 300 billion pesos para sa buong sektor ng agrikultura ngayong taon. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa 2026 National Irrigation Administration National Confederation of Irrigators Association General Assembly at inspection na rin ng NIA Command Center sa Quezon City. Ayon sa Pangulo, prioridad ng administrasyon ang pagpapalawak ng irigasyon upang matugunan ang mahigit 30% ng irrigable land na wala pang sapat na tubig. Anya, gagamitin ang pondo para sa rehabilitasyon ng mga lumang pasilidad, pagsasaayos ng mga sirang kanal at irrigation system at pagpapalawak ng mga lugar na magsasaklaw ng serbisyo. Binanggit din ng Pangulo ang maagang pagkumpleto ng rehabilitation ng Talavera River Super Diversion Canal Sipon sa Nueva Ecija na natapos isang buwan bago ang target. Kasabay nito, itinampok din ng Pangulo ang modernisasyon ng NIA Command Center na may real-time monitoring sa level ng tubig. Mayroon din anyang AI-based crop monitoring at smart weather forecasting upang mas maagap na matugunan ang epekto at pagbabago ng klima. Binigyan din ng Pangulong Marcos mahalaga ang pakikipagtulungan ng pamahalaan sa mga magsasaka at irrigators upang matiyak ang sapat at abot-kayang supply ng pagkain sa ating bansa. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dulot ng kalamidad. Ilang bagyo at tagtuyot ang nating pinagdaanan na. Tuwing kulang ang patubig o sira ang irigasyon, naantala ang pagtatanim at bumababa ang inyong kita. Batid ko din na lagpas 30% pa ng mga irrigable land ang kailangan pa natin malagyan ng patubig. Kaya't nananatiling malinaw ang prioridad nitong administrasyon. Patatagin ang produksyon ng pagkain, itaguyod ang kapakanan ng bawat magsasaka at palawakin ang irigasyon sa buong bansa. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa Malacanang, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin magkakabombo 15 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balik ko tayo sa mga kaganapan pa rin. Doon po sa may bahagi ng International Criminal Court, binatikos ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang opening statement ng mga prosecutor at ng International Criminal Court at ng mga abogadong kumakatawan sa mga biktima ng drug war sa unang araw ho ng confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon kay Atty. Panelo, ang mga inilabas nilang pahayag ay pawang paulit-ulit lamang na propaganda na dati nang ipinupukol sa dating Pangulo. Nanindigan din si Atty. Panelo na ang mga alegasyon na ipresenta ng prosecution at ng Victims Counsel ay pawang espekulasyon at pawang mga sabi-sabi lamang. Walaan niyang konkretong ebidensya na makapagsusuporta sa kanilang claims. Bumuelta rin si Panelo sa mga pahayag na Atty. Butuyan na nanatiling makapangyarihan ng pamilya Duterte dito sa Pilipinas, lalo at nagsisilbing pangalawang Pangulo ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. Ayon kay Panelo, paanong naging makapangyarihan si Duterte kung halos isang taon nang nakakulong sa ibang bansa. Hindi rin anya relevant ang kandidatura ni Vice President Sara Duterte sa kaso ng dating Pangulo.
Kasama mga kabombo itong si Attorney Panelo sa mga abogadong dumalo sa hearing bilang suporta sa kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaugnay din po niyan, muli ring pinuna ni Davao City Representative Paulo Duterte ang jurisdiksyon ng International Criminal Court sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na naharap nga sa crimes against humanity kaugnay ng drug war. Sa isang post, ginit po ni Representative Duterte na ang International Criminal Court ay nagpapanggap lamang daw na naghatid po ng hustisya sa pamamagitan ng Confirmation of Charges hearing. Binanggit din ng mambabatas na hindi na miyembro ang Pilipinas ng Rome Statute, kaya't nakakalimutan umano ang jurisdiksyon ng naturang korte. Anya, pinipili lamang ng International Court ang mga lider na tumangging yumuko at makipag-cooperate sa Western interest. At hindi rin po kinikilala ang mga Pilipinong nakakaramdam ng seguridad mula sa crackdown sa krimen at droga. Tinukoy din ng mambabatas ang di umano'y double standard sa pagtingin sa mga nagdaang administrasyon. Binanggit niya na hindi pinamamahalaan ng dating Pangulo para sa approval ng ibang bansa kundi para sa kapakanan ng mga Pilipino. Git ng mambabatas, hindi mababago ng hearing ang kasaysayan at hindi ito makakapigil sa pagpapahalaga sa soberanya ng ating bansa. Samantala, inakusahan naman ng lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang media sa paghubog ng umano'y misleading narrative tungkol sa anti-drug campaign ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon kay Attorney Nicholas Kaufman, sinensasyonalisa ng ilang pahayagan ang kampanya ng hindi inilahad ang buong konteksto nito. Binanggit din niya ang paggamit ng media ng mga larawan ng drug war para sa shock value. Git ng prosecutor, mahalaga si Duterte sa umano'y pagpatay kaugnay ng kampanya at hinikayat ang korte na ituloy ang kaso. At may 16 na araw o 60 araw ang ICC judges matapos ang pagdinig para magpasya kung sapat ang ebidensya upang umusad ang kaso. Dako tayo sa iba pang mga balita dito po sa ating bansa mga kabombo. Update po tayo mula dyan sa may National Bureau of Investigation. Ito hong mga panibagong mga ebidensya at panibagong o karagdagang mga respondent doon ho sa plunder case itong si Senator Jinggoy Estrada, idadagdag ng National Bureau of Investigation. Pero yun pong susunod na preliminary investigation, muli po itong inurong at yan po'y gaganapin na po sa susunod na buwan o sa buwan ng Marso. May update dyan si Bombo Grant Hilario. Nagpasok ng motion ang National Bureau of Investigation upang magdagdag ng panibagong mga ebidensya pati respondent sa reklamong plunder na isinampal laban kay Senador Jinggoy Estrada. Ayon mismo kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, ito'y kasunod ang motion to submit additional evidence and respondents sa panig ng complainant o ng kawanihan. Sa naganap na preliminary investigation hinggil sa plunder case, ibinahagi ng tagapagsalita na hindi nagsumite si Senador Jinggoy Estrada ng kanyang kontrasalaysay. Scheduled setting for preliminary investigation, Senator Jinggoy Estrada did not file his counter affidavit because he was given until March 9 to do so. This comes following a motion by the NBI as the complainant to submit additional evidence as well as additional respondents to the case. Habang inatasan naman ang prosekusyon, National Bureau of Investigation na bigyan ng kopya ang mga respondents ng kanilang isasamang mga karagdagang ebidensya sa reklamo. Binigyan sila ng ilang araw lamang hanggang sa ika-26 ng Pebrero sa kasalukuyang taon 2026. Kaya naman sa oras na mabigyan na ng kopya ang mga respondents, pagtitiyak ng Department of Justice na sila ay mayroong panahon at pagkakataon upang ito'y sagutin. Ani Justice Spokesperson Martinez, ang mga respondents ay maaaring magsumite ng kanilang mga kontrasalaysay nang hindi lalagpas sa itinakdang araw na ika-9 sa buwan ng Marso. Ang nabanggit na petsa ay ang siyang susunod na isasagawang preliminary investigation kaugnay sa reklamong kinakarap ng senador kasama pati ilang mga dating opisyal. So, the respondents in this case, Senator Jinggoy Estrada as well as ex-DPWH Secretary Manuel Bonoan, will be furnished copies of these additional evidence that the NBI intends to file, as well as the other respondents to be included in the case. So pati po yung mga idadagdag na respondents, bibigyan ng pagkakataon na mag-file ng kanilang counter affidavit pagkatanggap ng mga bagong evidence na isasumite ng NBI.
Bukod kay Senador Jinggoy Estrada, kapwa niya respondents maging sina former Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan, former Public Works officials Roberto Bernardo, Gerard Opelencia, Henry Alcantara at John and Jane Does. Maging ang namayapang si former Public Works Undersecretary Catalina Cabral ay kabilang rin sa mga sinampahan ng National Bureau of Investigation Department of Justice Bid Rigging Task Force. Partikular na kanilang kinakarap ang mareklamo plunder, paglabag sa Section 3E ng Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, receiving gifts by public officers at corruption of public officers. Kaugnay nito, tumangging ibahagi naman ni Justice Spokesperson Martinez ang mga idinagdag ng kawanihan na mga pangalan bilang panibagong respondent sa reklamo. Paliwanag kasi ng tagapagsalita na hindi maaring isa-publiko agad ito sapagkat hindi pa naisisilbi ang sabpina sa mga idinagdag na respondents. Gayunpaman, dagdag niya dapat dumalo o magpakita ng personal ang mga ito sa prosekusyon upang manumpa sa kanilang pagharap sa susunod na pagdinig sa buwan ng Marso. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, nagpahayag naman ng kasiyahan ang kampo ng drug war victims at mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte matapos ng unang araw ng confirmation of charges hearing sa International Criminal Court o ICC. Ayon kay ICC Assistant to Counsel Cristina Conti, trial ready ang prosecution lalo na sa presentasyon ni Deputy Prosecutor Mama Mandayay niyang na diretsong tumalakay sa ebidensya sa halip na politika para sa kanila malinaw ang direksyon ng kaso patungo sa trial. Ipinahayag din ng ilang kaanak ng mga nasawi sa drug war na nasiyan sila sa presentasyon ng International Tribunal at nakita mo nila ang due process na hindi nila naranasan noon dito sa ating bansa. Sa panagaman ng depensa, iginiitho ng kaalyado ni Duterte na puro aligasyon pa lamang ang mga inilatag ng prosekusyon at kailangan pa itong patunayan. Binigyan din ng dating Chief Presidential Legal Counsel na si Salvador Panelo na dapat pang resolbahin ang issue ng jurisdiksyon ng ICC sa kaso. Kahit na nauna na itong ibinasura ng Pretrial Chamber 1 at may nakabinding apila. So nang araw nga ng pagdinig, tinalakay ang unang bilang ng crimes against humanity laban kay Duterte, kabilang ang umunoy pag-uutos ng pagpatay sa mga drug suspect. Sa mga susunod na araw, tututukan at unang hukuman kung may sapat na ebidensya upang ituloy ang kaso sa paglilitis. Ikinagulat din ng isang eksperto sa batas mula sa University of the Philippines ang ilang bahagi po ng opening statement ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may pagtukoy sa politika ng Pilipinas. Sa unang araw pa rin po yan ng confirmation of charges hearing. Ang Attorney Michael Chu Jr. ng UP Law Center, hindi karaniwan sa International Criminal Court ang ganitong mga pahayag. Anya maaring bahagi ito ng naratibo na naisiparating ng depensa kung bakit nauwi sa The Hague ang dating Pangulo. Gayunpaman, sinabi ng abogado na ang mga hukom ay nakatuon lamang sa pagtukoy kung may sapat na ebidensya upang umusad ang trial o ang kaso sa trial. Si Duterte po mga kabomboy pinaghihinalaang may pananagutan sa crimes against humanity na munoy naganap sa Pilipinas mula Nobyembre 1 ng taong 2011 hanggang Marso ng taong 2019. Kaugnay pa rin po yan ng kampanya kontra illegal na droga. Itinakda naman po ng International Criminal Court ang confirmation of charges hearing na nagsimula kahapon at magtatagal po yan hanggang sa 27 ng Pebrero, maliban labang bukas, Pebrero 25. Layunin po nito na alamin kung may sapat na basehan upang paniwalaang nagawa ng akusado ang mga ibinibintang na krimen laban sa kanya. Kapag kakumpirma o nakumpirma ho ang kaso, buo man o bahagya, ililipat ito sa isang trial chamber na magsasagawa ng susunod na yugto ng paglilitis. Ayon pa sa International Court, maglalabas ng desisyon ng hukuman sa loob ng 60 araw matapos ang naunang pagdinig kagabi. Samantala, ginit naman ni House Deputy Minority Leader Leila De Lima na sinusubukan ni Attorney Nicholas Kaufman na ipakita si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang anti-rich crime buster upang ipalabas na politikal ang kaso laban sa kanya. Ayon ho sa mamabatas, ang depensang ito ay nagmistulang romantisadong bersyon ng buhay ni Duterte, katulad ng naririnig umano sa mga tagasunod ng makapangyarihang lider na ginagawang necessary evil ang kanilang mga krimen.
Init ang dating ng senadora na hindi malilinlang ang mga hukom ng International Criminal Court sa ganitong taktika na ayon sa kanya ay idinisenyo para lamang sa mga nagbabayad kay Kaufman at sa mga taga-suporta ng dating Pangulo. Meron na ho tayong 27 minutes makalipas ho ang alas 12 ng katanghalian. Update din ho tayo mga kabumbos sa mga ganap na malawakang rally din bukas, Pebrero 25, kasabay po yan ng ika-4 na pong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Hanggang sa 13,000 pulis daw ang ipapakalat po ng Philippine National Police sa kabuuan po ng pagdiriwang sa anibersaryo o paggunita sa anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. May live report si Bombo Bea Peniza. Nang magpakalat ng higit sa 13,000 mga pulis ng Philippine National Police sa pangungunayan ng National Capital Region Police Office para sa mga gaganaping pagtitipon kasabay ng ika-40 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution bukas. Ayon kay National Capital Region Police Office spokesperson Police Major Hazel Asilo, kasama na sa deployment na ito ang tig 1,500 na Civil Disturbance Management personnel mula yan sa Police Regional Office 3 at Police Regional Office 4A na siya namang naka-standby para sa mga demonstrasyon bukas. Inaprubahan naman ng Quezon City Local Government Unit ang mga rally permits ng mga grupong Siklab, Tindig Pilipinas at Trillion Peso March Movement na siyang magsasagawa ng kanilang mga protesta at pagtitipon sa White Plains Avenue sa Quezon City. For the recap of our deployment, nagkaroon po ng pagbabago from 14,000, naging 13,448 yung ating latest na deployment. Kasama na po dito yung 1,500 each na personnel na ipapahiram sa atin ng Region 3 at Region 4A. Sila po ay on standby ng mga CDM contingents. For the approved permits, we have the request for the rally at White Plains Avenue, Quezon City na sinabmit po ng Tindig Pilipinas, Siklab at ng Trillion Peso March Movement has been duly approved by the Quezon City Local Government Units. Ilang mga kondisyon naman ang inilatag ng Quezon City Local Government Unit para sa mga grupong magkakasa ng kanilang mga programa. Kabilang na dito ang pagdalo ng hindi lalagpas sa 20,000 mga participants. Mahigpit din ay pinagbabawal ang paninigarilyo at paggamit ng vape. Bawal din ang pagbibitbit ng mga plastic at styrofoam bilang lagayan ng kanilang mga pagkain. Ayon pa kay Asilo, nakatakdaring tumulong ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa mga magiging paglilinis matapos mga magiging programa sa araw na ito. So meron po silang mga kondisyon, syempre doon sa kanilang mga ibinigay na permit. Kasama po dito yung not more than 20,000. Kumbaga at most 20,000 po yung pwede nilang maging mga participants. Also pinagbabawal ang vape at sigarilyo sa location. Bawal din po ang pagdadala ng plastic and styrofoam na mga lalagyan ng kanilang mga gamit. At tutulungan po sila ng Quezon City Government para sa paglilinis. Ganun din po yung mga portalets na ipoprovide po ng MMDA. Maliban dito, bagamat mahigpit ay pinagbabawal ang mga seditious statements sa mga pagtitipon na ito, hindi kinokonsidera ng pulisya bilang mga seditious actions at statements ang pagdadala ng mga placards at panawagan ng pagbibityu sa pwesto ng mga matataas sa opisyal ng Pilipinas. Ani Asilo, ang pinakabinabantayan nila at kinokonsidera bilang mga seditious actions at statements ay ang mga panawagan o panghihikayat ng pagsusunog o pagsugod at ang pagpapabagsak ng pamahalaan na siyang mahigpit na ipinagbabawal. Naniniwala din ang National Capital Region Police Office na walang magiging ganitong mga panawagan, lalo na't ito lamang ay pawang isang vigil o indignation rally lamang. I-consider natin na yung mga placards is okay lang. Hindi naman natin pwedeng sabihin na seditious na pagka nagdala sila ng placards. Maliban na lang kung meron silang mga panawagan, halimbawa magsunog or ibagsak, yun yung mga kinoconsider natin na mga dapat na, kumbaga mga red flags dito sa mga mangyayari na mga pagtitipon. So nagkaroon naman tayo ng usapan dun sa ating mga organizers na yan ay isa sa mga kailangan nilang masunod, yung mga panawagan na kung ano-ano, since ito ay magiging parang vigil din lamang naman ito, indignation rally. Hindi naman natin kino-consider na seditious kung halimbawa sabihin nilang BBM resign, not unless meron siyang kumbaga maghihikayat ka na magkaroon ng sugurin or sunugin. Yun yung mga kino-consider natin na mga hindi magagandang statements. Samantala, maliban naman sa EDSA People Power Monument at sa EDSA Shrine, nakaantabay at nakabantay din ng mga otoridad sa mga posibleng rally sa ilang bahagi ng Maynila na siyang posibleng walang koneksyon sa selebrasyon. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1
and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantala, nagbigay naman ng malalim na payo si House Deputy Speaker at La Union 1st District Representative Paulo Ortega kay Vice President Sara Duterte na nagpahayag kamakailan ng plano niyang pagtakbo sa pagkapangulo sa 2028 presidential election. Ayon kay Ortega, kung tatakbo ang Vice Presidente sa pinakamataas na posisyon, dapat harapin niya ang anumang aligasyon laban sa kanya. Ito pa rin ay kaugnay ng mga reklamong korupsyon laban sa Vice Presidente mula sa mga impeachment complaints noong nakaraang taon at bago ngayong taon. Tinulagsa rin ni Ortega ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na manoy siniraan na lang o na ng ilang miyembro ng Kamara ang kanyang pangalan bago ang deklarasyon ng kanyang kandidatura noong Pebrero 18. Ani Ortega, may pagkakataon naman si Duterte na ipagtanggol ang sarili, ngunit pinili niyang manahimik. Pinaalala rin ng kongresista na ilang pagdinig ng House Committee on Good Government and Accountability tungkol sa maling paggamit ni Duterte ng nasa 612.5 million pesos na confidential funds ang hindi dinaluhan ng Vice Presidente. Meron na lamang po tayong 26 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Update pa rin tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan, mga kabombo. Dako tayo dyan sa may mataas na kapulungan. Si Senator Lacson nilinaw ho na walang isusuko ang Pilipinas sa pakipag-uusap sa Chinese Embassy. Huwag na pa rin po yan sa lumalalang tensyon sa usapin ng West Philippine Sea. May update si Bombo Angelo Aganan. Mariing iginiit ni President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na walang isusuko na teritoryo ng Pilipinas sa posibleng pakikipagdialogo ng mga mambabatas sa Chinese Embassy kaugnay ng lumalalang tensyon sa usapin sa West Philippine Sea. Ayon kay Lacson, ang posibleng pag-uusap na nauna niyang iminungkahi noong nagpahayag si Chinese Ambassador Jing Chuan ng kahandaang makipagdialogo sa mga lider ng Pilipinas upang maibsan ang mainit na palitan ng mga pahayag sa issue ay hindi tutuon sa mga sensitibong usapin tulad ng pagmamayari ng mga pinagtatalunang teritoryo, kundi pagtatatag ng malinaw na linya ng komunikasyon. Aniya, mas mainam na may middle ground ang dalawang panig na makapag-usap ng maayos at nilinaw na hindi lang basta umano yuyuko silang mga mambabatas at kusang isusuko ang ating teritoryo para lamang hindi na lumaki pa ang sigalot. Kasunod nito, kinumpirma ni Senate Foreign Relations Committee Chairman Erwin Tulfo na napagkasunduan sa kanilang pagpupulong ni Ambassador Jing ang tuloy-tuloy na mas diplomatikong pag-uusap sa pagitan ng dalawang panig upang maiwasan ang mga palitan ng mga maaanghang na salita sa publiko. Ayon kay Tulfo, naging maayos ang sinagawang pakikipag-usap sa Chinese envoy kung saan nagkaisa umano sila na panatilihing bukas ang komunikasyon sa pagitan ng dalawang panig na idadaan sa regular na pagpupulong para sa mas maayos na pag-uusap. Dagdag pa ng senador, bagamat hindi direktang napag-usapan kung matitigil na ang palitan ng mga pahayag, sa ngayon ay tila humupa naman umano ang tensyon at tahimik pareho ang dalawang panig. Both of us agreed na open yung continuous diplomatic meetings rather than public discourse, rather than magbanatan sa on-air, social media, newspaper. Sangayon siya na sana laging gano'n, may meeting na lang. Mukhang tumahimik naman na this past few days. So, napansin naman natin, wala nang sagutan between us at saka dun sa grupo ng Chinese Embassy. Napansin mo rin dun sa isang media release ni Commodore Tariel, natakpan na yung mukha ng Chinese President Xi. So I guess wala naman silang reklamo na. Samantala, binigyan din naman ni Lacson ang pangangailangan ng pagkakaisa sa hanin ng mga mambabatas bago makipag-ugnayan sa Chinese Embassy. Aniya, dapat may malinaw na komunikasyon at posisyon ng mga senador sapagkat hindi magandang tignan kung ang mga Pilipino mismo, lalo na silang mga mambabatas, ay nagkakaroon ng mainitang pagtatalo sa publiko hinggil sa issue sa West Philippine Sea. Sa huli, iginit ng senador na ang pakikipagdialogo sa Chinese Embassy ay isang hakbang para sa mas maayos na komunikasyon at hindi para isuko ang soberanya ng bansa. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Ang White House sa magiging laman ng State of the Nation o State of the Union Address ni US President Donald Trump. Gaganapin ito dakong alas 10 ng umaga ng Miyerkules oras yan sa Pilipinas kasabay ng 119th Congress. Ayon sa White House na magiging mahaba ang nasabing talumpati ni Trump dahil sa dami ng kanyang mga nagawang accomplishments. Asanin aniya ang mga pag-anunsyo nito ng mga prioridad na proyekto at ang panukalang pulisiya na ipapatupad sa Estados Unidos. Dahil dito ay nagigpit ng seguridad ang mga otoridad sa US dahil sa inaasahang paglulunsad ng mga kilos protesta. Samantala, nanawagan naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kay US President Donald Trump na pumanig sa kanila. Ito naging pahayag ni Zelensky sa ika-4 na taong paglusob ng Russia sa Ukraine. Naniniwala kasi ito na ang Estados Unidos ay may kakayanan at lakas para tuluyang makalayo sila sa kaguluhang dulot ng Russia. Kahit na anong kagustuhan ng Ukraine na matapos na agad ang gera, ay hindi ito pumapayag sa mga hiling ni Russian President Vladimir Putin. Hindi ani maaaring ibigay ang lahat ng nais ni Putin dahil gusto nitong tuluyang masakop ang Ukraine. Balik ko tayo sa mga balitang naganap dito po sa ating bansa, mga kabombo. Inihayag po ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na malapit na matapos ang disbarment case laban kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na inihain niya noong 2024. Ayon kay Attorney Matibag, na-refer na ang kaso sa Integrated Bar of the Philippines at hinihintay na lamang ang resolusyon matapos maisumite ang kanilang komento. Ang kaso ay kaugnay sa isang video na ipinalabas ni Roque sa kanyang social media account na di umano'y nagpapakita kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gumagamit ng ilegal na droga at ayon pa rin kay Director Matibag, layunin po ng kaso na maglatag ng guidelines sa tamang paggamit ng social media para sa mga opisyal ng korte katulad ni Roque. Binigyang diin ni Atty. Roque naman na ang disbarment case ay desperate act of attention at protektado raw ng free speech sa ilalim ng privilege doctrine ang kanyang ginawa. Samantala, kuha pa tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong League of Cities of the Philippines, pinasalamatan si Pangulong Marcos para tuluyang maibsan ang kakulangan ng silid-aralan dito sa ating bansa. May buong detalye dyan, si Bombo Jovino Galang. Ni National President ng League of Cities of the Philippines at San Juan City Mayor Francis Zamora ang pagpibigay tiwala sa kanila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtatayo ng mga silid-aralan. Ayon kay Zamora, na siya ring Pangulo ng Metro Manila Council, ay malaking tulong ang nasabing hagbang para maibsan ang kakulangan ng silid-aralan. At gaya po ng Local Government Support Fund, ang pondong ito ay ida-download din po sa mga lokal na pamahalaan. At ito po ay ating magagamit upang makapagtayo ng ating mga silid-aralan upang mahabol ang kakulangan sa kabuang bilang ng mga silid-aralan sa buong bansa. Dati po kasi ang mga infrastructure projects ito ay centralized po sa DPWH. Ngayon po, base po sa naging direktiba ng ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., to empower local government units, ay ida-download na po ang pondong ito sa mga lokal na pamahalaan. Sa mga susunod na araw niya, ay magsasagaw sila ng pulong sa Department of Education para pag-usapan pa ang nasabing pagdagdag ng mga silid-aralan sa bawat lugar sa bansa. Makakaasa po kayo na ang pondong ito ay gagamitin natin ng tama at wasto at wala akong magiging anumang ghost projects at walang magiging anumang substandard projects. And of course, yung accountability po ay nasa amin sapagkat ang pondo po ay papasok sa aming mga lokal na pamahalaan. At sa ating mga mamamayan, magtiwala lang po kayo na ang inyong mga mayors ay gagamitin ng wasto at tama ang pondong ito. Sapagkat ito po ay para sa ating mga mamamayan, para po yan sa inyong lahat. Ako si Bombo Jovino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na lamang kung tayong 18 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Dako tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Ang mga Pilipino na anti-Duterte naming doble ingat sa hindi ho makasalubong yung mga Duterte supporter na nagtitipon-tipon doon sa mga Netherlands upang maiwasan daw ang anumang gulo o anumang tensyon. May exclusive report dyan ng Bombo Radio Iloilo.
Inamin ng mga anti-Duterte na mga Pinoy sa Netherlands na doble ingat din sila na hindi makasalubong ang mga Duterte supporters. Kaugnay ito sa pagsimula na ng confirmation of charges hearing sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court dahil sa umano'y extrajudicial killings sa panayam ng bombo radyo kay Karat Tagawa, miyembro ng Bayan Europe na sumusuporta sa mga pamilya ng mga biktima ng drug war. Sinabi nito na nakikiramdam at nagmamasi din sila sa ibang mga grupo na nagtitipon lalo na sa labas ng ICC upang maiwasan ang mga komprontasyon at anumang hindi magandang pangyayari sa pagitan ng magkasalungat na grupo. Ayon kay Tagawa, sa kabila ng sitwasyon na nagre-require ng pag-iingat, patuloy nilang kinakampanya ang pakikilahok ng mga kababayang Pilipino sa iba't ibang bahagi ng Europa sa mga nangyayari sa The Hague sapagkat usapin ito na dapat ay may alam at may pakialam ang bawat Pinoy. Umaasa naman sila na sa susunod pang mga araw ay harap na si Duterte sa korte upang personal nitong matunghayan ang resulta ng madugong drug war noong panahon ng kanyang administrasyon. Hindi po kami nagkakasama. Tiniyak rin po namin na in coordination with the police of The Hague, hindi po magkakaroon ng tensyon at banggaan. Minsan po ay may mga lumalapit sa amin ng mga individuals, but we make sure that we don't engage in discussions with them if it's not for the better. Si Karat Tagawa ng Bayan Europe. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Confirmation of charges sa war on drugs ni former President Duterte, unang hakbang umano patungo sa hustisya ayon sa Common Legal Representative ng mga biktima. Tinutukan yan ng Bombo Radio Rojas. Natapos kahapon ang unang araw ng confirmation of charges sa International Criminal Court o ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Magpapatuloy naman mamaya ang pagsusumite ng mga statements sa merits ng kaso. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Attorney Gilbert Andres, Common Legal Representative of Victims, ang confirmation of charges ay isang unang hakbang patungo sa hustisya para sa mga biktima ng war on drugs. Aniya, ang susunod na hakbang ay ang paghahanda at pagpapahayag na maglalahad ng pinsalang dinanas ng mga biktima. Binanggit din niya na walang sinuman ang nakatataas sa batas, kabilang ang mga dating pinuno ng estado o pamahalaan. Nagpanawagan rin si Attorney Andres sa pamahalaan ng Pilipinas na makipagtulungan sa International Criminal Court dahil ito ay magpapakita ng paggalang ng bansa sa human rights at rule of law. Yung susunod na hakbang namin ay talagang mag-prepare po lalo na po sa mga statements po na ibibigay po namin para po talagang mailatag at maipahayag po yung mga suffered harm po ng mga biktima ng war on drugs. Panawagan natin sa ating pamahalaan ng Pilipinas ay mag-cooperate po sa ICC. Mahalaga po ito, magbibigay po ito ng sinyales na talagang nirespeto ng Pilipinas ang karapatang pantao at rule of law. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang usapin ho tayo, ito hong 3 trillion peso March, all system go na. Kasabay pa rin po yan ng EDSA People Power Revolution Anniversary. May report dyan ang Star of Manila. Nakahanda na ang 3 trillion peso March na magaganap kasabay ng ika-40 taong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution sa Miyerkules, February 25 na gaganapin naman sa People Power Monument. Ang pagtitipon ay may temang Tayo ang People Power laban sa korupsyon at dinastiya na naglalayong suportahan ang pagsugpo sa katiwalian na may kaugnayan sa flood control projects anomalies at anti-dynasty law sa bansa. Mahahati ang trillion peso march sa 4 na bahagi. Sisimulan ito sa opening program kasama ang hanay ng civil society at mga religious groups. Susundan dito ng isang prayer march mula EDSA Shrine patungong People Power Monument. Bandang 3:00 naman ng hapon magaganap ang main program ng paggunita ng EDSA People Power Anniversary at ang 3 trillion peso march. 6:00 ng gabi magaganap ang evening mass sa EDSA Shrine. Magtatapos ang programa sa isang People Power concert sa Eton Centuries kasama ang bandang Ben and Ben at ilang pang mga artists.
Samantala, sa panayam ng 102.7 Star FM Manila kay Kiko D, organizer ng Trillion Peso March at co-convenor ng Tindig Pilipinas, binigyang diin ito ang kahalagahan sa kasalukuyang panahon ng paggunita ng demokrasya. Napakahalaga pa rin yung araw ng Feb 25 dahil oportunidad siyang manawagan ulit ng pananagutan sa pamahalaan. At saka ganoon din, kung walang krisis tayong hinaharap ngayon sa korupsyon, mahalaga pa rin yung people power dahil ayun, kailangan nating ipagtanggol yung kahalagan ng ating demokrasya. So isang napakahalagang araw po ito, yung Feb 25. Di yun dahil sa isang tao, dahil yun sa sama-samang pagkilos ng mga Pilipino. At kung meron tayong ganong experience dati, walang dahilan kung bakit hindi tayo babalik sa ganong pamamahala. So siguro mahalaga, okay yung doubt, pero sana hindi tuluyang mawala yung pag-asa dahil sa pagdududa na yan. Inaasahan naman na aabot sa 30,000 ang lalahok sa third leg ng Trillion Peso March at EDSA People Power Revolution Anniversary sa araw ng Miyerkules. Mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Kimi, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, itong defense team ni dating Pangulong Duterte tila wala raw umanong defense strategy. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ng Bombo Radyo Ligaspi. Aminado ang isang political analyst at constitutional law expert na tila nakulangan ito sa naging depensa ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa unang araw ng confirmation of charges sa International Criminal Court. Ayon kay Attorney Michael Henry Ucinco sa panayam ng Bombo Radyo Ligaspi na tila walang overall defense strategy si Attorney Nicholas Kaufman. Paliwanag nito na dapat na maging layunin ng defense team ni dating Pangulong Duterte ang pagpapahina ng prosecution case upang magkaroon ng reasonable doubt, subalit hindi umano ito nangyari. Anya, hindi nahanapan ng butas ng depensa ang mga ebidensya ng prosekusyon na ayon kay Ucinco na tila may sapat na mga inilatag na ebidensya ang prosekusyon upang matuloy sa paglilitis ang kaso ng dating Pangulo. Samantala, ang isa sa mga magagawa umano ngayon ng kampo ng dating Pangulong Duterte ay ang mapatunayan na sang-ayon sa due process ang mga hakbang ng war on drugs sa ilalim ng kanyang administrasyon at maglatag ng mga ebidensya na nanlaban ang mga namatay sa kampanya laban sa illegal na droga. Parang nag-get ko na wala silang defense strategy. Wala silang overall defense strategy. Kasi pag defense ka kasi, very limited yung pwede mong gawin. No? Right? Kasi ang objective is to sort of weaken the prosecution case, no, by offering reasonable doubt, right? Kasi ang prosecution ang may obligasyon na patunayan yung guilt beyond reasonable doubt. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Ligaspi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio, Bombo. Sa iba pang mga development, si Representative Jokno ng Akbayan Party List ipinagtanggol naman ang pagdinig ng International Criminal Court laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naniniwalang matibay ang ebidensya at hindi raw ito politika. May update ang Bombo Radio Cebu. Ni Representative Jel Jokno ang isinagawang pagdinig ng International Criminal Court kaugnay ng mga kaso na isinampa laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iginiit na ang usapin ay nakabatay sa ebidensya at hindi sa politika. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu News Team, sinabi ni Jokno na bahagi lamang ng normal na proseso ng ICC ang naturang pagdinig at layunin nitong tiyakin ang due process para sa magkabilang panig. Binigyang din niya na parehong may sapat na pagkakataon ng mga biktima at ang mga kampo ng depensa upang ilahad ang kanilang mga argumento at ebidensya. Giit pa ng mambabatas, batay sa kaniyang kaalaman at sa mga naidokumentong kaso ng mga biktima ng extrajudicial killings, may matibay na basihan ang mga aligasyon laban sa dating Pangulo. Bilang isang bahagi ng Free Legal Assistance Group, sinabi ni Jokno na marami silang nadokumentong kaso ng mga biktimang hanggang ngayon ay patuloy na naghahanap ng hustisya at aniya, hindi dapat maliitin ang mga kasong inihain sapagkat may kaugnayan ito sa mga buhay na nawala at sa patuloy na
na pananawagan ng katarungan ng pamilya ng mga biktima. Para kay Jokno, ang pagtalakay sa mga kaso sa ICC ay hindi isang isyong politikal, kundi isang legal na proseso na dapat igalang at pagtuunan ng seryosong pansin, lalo na ang nakataya rito ay mga buhay na nawala sa kasagsagan ng kampanya kontra droga ng nakaraang administrasyon. Ako mismo, ang dami kong nakausap ng mga biktima ng EJK nung panahon ng nakaraang administrasyon. Kami po sa Free Legal Assistance Group, marami po kami na dokumentong mga kaso ng mga biktima na talagang naghahanap hanggang ngayon ng hustisya. Hindi po natin masasabi na politika yung buhay ng tao. Ito ay libo-libo ang napatay ng nakaraang war on drugs. At marami sa kanila na nakakapagtaka na halos lahat ng mga sinasabi ng pulis ay puro nanlaban. Mula rito sa lalawigan at lungsod ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Mang Sarangani Province, nagsuspindihon ng klase sa lahat ng paaralan dahil sa magdamag na mga pag-ulan. May buong detalye dyan, mga kabombo at kasernisyo ng Bombo Radio Jensen. Inatasan ng Office of Civil Defense o OCD ang lahat ng Local Disaster Risk Reduction and Management Councils o LDRRMC sa bawat local government unit sa Region 12 na i-activate ang kanilang monitoring system dahil sa patuloy na masamang panahon. Ito ay kasunod na magdamag na pag-ulan na naranasan kagabi sa ilang bahagi ng Soxargen na dulot ng easterlies o mainit na hangin nagmula sa karatang Pasipiko na nagdadala ng makapal na ulap at pag-ulan. Ayon kay Beverly Ann Santos, Information Officer ng OCD Region 12, mahigpit na pinaalalahanan ang lahat ng LDRMMC na tutukan ang sitwasyon sa kanilang nasasakupan, lalo na sa mga lugar na madaling bahain at may banta ng landslide. Pinayuhan din ang mga lokal na pamahalaan na maging handa sa agarang pagtugon sakaling may mga residenteng mangangailangan ng tulong o agarang paglikas. Tiniyak naman ng OCD na naka-alerto ang kanilang 24/7 Operations Center upang mag-monitor at magbigay ng kaukulang suporta sa mga apektadong lugar kung kinakailangan. Samantala, dahil sa patuloy na pag-ulan at masamang lagay ng panahon, isinuspinde ang klase sa lahat ng antas, pampubliko man o pribado sa buong Sarangani Province. Layunin ng suspensyon na matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at iba pang kawani ng paaralan. Ayun nga sa Pag-asa, patuloy tayo nakakaranas ng pag-ulan o tuloy-tuloy na pag-ulan at naglabas sila ulit ng heavy rainfall advisory dito sa Soxargen area. At bilang precautionary measures o para sa kaligtasan ng lahat, nagdeklara ng suspension of classes or face-to-face classes sa lahat ng level sa ilang lugar. At yan ang ulat mula sa impilan ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Panghuli sa ating mga provincial report, ang pagkilala sa Boracay bilang best of the best beaches sa Asia, inaasahang lalo pang hahakot ng mga turista ngayong summer season. May update naman po dyan ng Bombo Radio Kalibo. Ipinagmalaki ng Malay Boracay Tourism Office ang muling pagkilala sa isla ng Boracay bilang best of the best beaches in Asia ng TripAdvisor, isang online travel and leisure platform na kumikilatis at kumikilala sa mga magandang komento ng mga dayuhang turista mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Sa interview ng Bombo Radio, sinabi ni Catherine Leserio, tagapagsalita ng tanggapan, ang nasabing parangal ay hindi lamang para sa bayan ng Malay, lalawigan ng Aklan, kundi maging sa buong Pilipinas dahil tanging Boracay lamang ang nakapasok sa top 10 na nakaranggo sa ika-6 na pwesto sa Traveler's Choice Awards 2026. Nanguna rito ang Banana Beach sa Thailand, sumunod ang Kalingking Beach sa Indonesia, Radhanagar Beach at Palolem Beach sa India, Mirisa Beach sa Sri Lanka, pang-6 ang Boracay Beach sa Pilipinas, ika-7 ang Bentota Beach sa Sri Lanka, Riley Beach sa Thailand, Nusa Dua Beach sa Indonesia at Senang Beach sa Malaysia. Dagdag pa ni Liserio, ang nasabing pagkilala ay patunay na nangunguna pa rin ang Boracay sa mga destinasyon na nais mapuntahan ng mga turista sa kabila ng mga hamon na sa sektor ng turismo.
Umaasa sila na magpapatuloy pa ang magandang impresyon ng mga dayuhang turista sa Tanayag na isla, lalo na sa nalalapit na summer season. Boracay again was hailed as one of the best beaches in Asia for year 2026. So top 6 po tayo, yung Boracay Island as the best beaches destination in Asia. So another milestone po ito para sa Boracay Island, another achievement po ito that we continuously being recognized by the TripAdvisor, by mga platform na ito, mga lifestyle and travel platform na ito online. And we are very proud to share na kasama po ulit tayo doon as one of the best beaches destinations sa buong Asia. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po yung balikan ng mga programa ng ating mga provincial station gamit yung kanilang mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Sa mga kababayan po natin dyan sa may Mindanao area, dyan sa may Davao region, nariyan pong Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Dyan sa may siyudad po ng Cagayan de Oro at mga katabing lugar, nariyan pong Bombo Radio Cagayan de Oro. Para sa mga Butuano, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Sa Sarangani Province at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio General Santos. Para naman sa mga Hiligaynon speaking, ang Bombo Radio Coronadal. Diyan pa rin ho sa bahagi ng Mindanao, maaaring masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Radio Malaybalay, Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.
Oras sa Bomboradio, Iloilo, Philippine Standard Time. Impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto. Sa gyapon ka po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Mangin ka po naton karon live diri sa aton sining pagpangalagad from National Union of Students in the Philippines. May kantanan sa ilaman si Liluyang ipabutsyag no sa sining cancellation of classes bangod man sa pagpanigayon gani sang CN meetings diri man iya sa maing sang syudad sang Iloilo, which nga ang local or ang city government amo ang naga-host. We have on the line si Matthew Gonzaga. Sir, si Bombo Cham ini upod mo live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Salawat, good afternoon. Lumati sa inyo programa. Damo gid nga salamat. Alright, Sir Matthew, anong inyo sining luyag ipabutsyag regarding sa sining tatlo kadlaw nga pauntat anay isang klase in all levels bangod man sa sining paghiwat sang meeting sa diri sa syudad sang Iloilo sang ASEAN? So una-una Bombo Cham no ang aton gina-raise diri nga concern no labi na gid sa Iloilo City government nga kinanglan gid since suspension of classes and 3 days ina no starting 25, 26, 27 nga wala sang klase in all levels para lang kuno sa maabot nga ASEAN meeting nga paghiwaton diri sa syudad City. Question naton nga kinanglan gid sang suspension of classes in all levels because una best no this is in the name of the interest and welfare of our students nga dako sang tiyempo sang nung pag-eskwela sang learning sang aton mga pamatanon ang madula no tatlo ina kaadlaw nga kung tani kung may klase makalagas pa ang aton mga estudyante sa ila pagtuon kagamo man ang aton mga manunudlo no makalagas makatapos ang ilang curriculum. Kung tanawon naton manog tapos na ang klase and nagalagas no pasulod naman ang mga exams naton. So pamangkot natin nga kinanglan gid sa suspension of classes sa all levels no diri sa syudad sing Iloilo ang ginambal sa aton Bombo Jam actually nga para kuno sa ngalan sang seguridad no so nga ayhan a threat bala ang aton mga students ang aton mga pamatanon sa seguridad diri sa syudad naton or is the city government hiding something no sa aton nga syudad? Is it the traffic bala ang gusto taguon sa ni Iloilo City Mayor Raisa Trias or so dapat natagan ini sa solusyon hindi lang ko nga pagtaguon kag i-put aside ang welfare and ang interest ng students naton by merely declaring a suspension of classes in all levels para sa ASEAN nga meeting ngayon no gina compromise naton ang future ang learning sa aton mga pamatanon just to have the opportunity to showcase ang aton nga kuno nga syudad nga I don't know kung ano gid ang matutuod nga benefit no naton nga mga Ilonggo people and pumuluyo sa ini nga hitabo. All right, sa sining suspension of classes ma-switch lang kuno sa alternative learning of which though naandan naman naton since pandemic time. Anong inyo sining pananawan sina diri Sir Matthew? So, dira Bombo Jam, ginatanaw naton nga hindi gid conducive abi ang online learning and modular learning. Matudto din na nagakaandan na naton nga amo na gani masami bisan may klase pa sa face to face na do nangin mode na lang nga may online class and may modular learning when in fact this is not effective para matudloan ng aton mga estudyante sa nagakaigo nga edukasyon nga ila ginakinahanglan. It beats the purpose of having a quality education because what type of education are we receiving if it's merely online no madamo na sang disruption of classes ang aton ginatubang due to natural disasters and calamities that we face. This one something that we can manage and we can avoid no kay naton and in fact no amo na gina-raise naton that it is not conducive for the students to have classes lang online because to be honest, hindi gid maka-focus ang aton mga estudyante and ang aton nga teachers man hindi ka effectively deliver sa ilang mga estudyante. So amo na ang gina-raise natin that it is very more conducive for us to conduct classes within the classroom inside our schools. All right. Now,
you made mention nga for security purpose. Kagamo man na gani ang nangin balasihan sa aton sining ICPO nga kung sa diinti ilagin recommend sa city government nga i-suspend ang classes. Bilang isa ka estudyante, and of course kagi man tayo estudyante, Sir Matthew, ang ganitong imo sininga, ano threat anong mahimo sa mga estudyante nga makabutang abi sa risgo or alang-alang sa mga leaders or mga members ng ASEAN or their representative nga magapadulong diri sa syudad sa Iloilo? Yes, so amo na ginakatingalahan naton, and we are wondering ayhan ang students gid ang maga-face sang burden, no, sang brunt sang burden ngini nga kita ma-lose ang aton mga estudyante sang time and opportunity to learn, and they are is this a way of saying that our students are deemed as a threat to our security? Ano gid biya mo bra si aton mga estudyante nga gapadulong halin sa ila panimalay pakadto sa eskwelahan and vice versa, no? Ginakitingalahan gani naton kay kung antawan lang naton mo dyan, recently naging kakibot man naton gani this recent abduction and kidnapping to sa municipality of Pabia, that it has been confirmed that it was members of the Philippine National Police who were behind that. No, if threat malang istorya nato na, I don't think it's the students who are the threat here, because kung tanaw nato, no, among incident lang recently that involves the safety and security of the people is been done by those actually who were supposed to protect us, no, ang mga kapulisan naton. So it raises a concern on why the students are being deemed as a threat, no, especially in this coming activity diri sa syudad naton. Yes, kung ma-agree ikaw pod sa akon, ang isa siguro sa mga nakita naton nga kung may klase, syempre Sir Matthew, nagapugokid man ang dalagan sa trapiko naton. So ang maluman gani basi in terms naman sa traffic situation diri sa bahin sa syudad sang Iloilo, but is it proper ba lang kung may mga meeting sabi katulad sang ASEAN, of which layo man tong venues nila, mapintuhan iyang mga universidad diri sa La Paz, universidad diri sa Haro, no, nga i-cancel anay ang klase, and 3 days nabalaan naman naton nga tuman na ina kadako nga tsimpo kung tani para sa aton sino mga estudyante, sir. Yes. Exactly. No, dako na nga siyempre ang 3 days, although 3 days na dako na no nga kakuyangan sa itong estudyante. And yes, to be honest, I think basi ginatago in Manila, no, sitwasyon ini sa trapiko naton. If that is the issue and that is the problem, I think it's time for the Iloilo City government to address the issue. As we all know, this past few weeks, no, ginapanawagan ina sa aton mga commuters and consumers ang problema sa overloading, and I believe that the Traffic Management Office as well as the LTO is conducting ang mga ining apprehension nga activities sa mga overloading, no, and ginobra lang na nila kay padulong na ASEAN, but when we're back to normal, as if the issue isn't there, when in fact ginapilit gani nila tago because it exists, Bombocham. So I think it's time for them to address it, not treat it like may ara lang sa band-aid solution, and then may aton students yung mabutang sa alang-alang para lang ma-accommodate naton ining mga bisita naton for the ASEAN meeting. So if there is indeed a problem with the traffic and our transport situation here in Iloilo, I think it's time for the city to address it. All right, bilang isa ka estudyante, with regards sa sining problema naton sa transportation, ano ang inyo sining sarang ma-suggest abi sa city government, sa aton sining local government unit agud nga ma-address ining issue, Sir Matthew? So, in fact, no, kita Bombocham from the National Union of Students of the Philippines panay chapter, nakaupod gid kita sa panawagan sang pumuluyo nato to review and suspend yung LPTRP ngayon and the PUVMP, no? And especially the LPTRP, kamoy na ang local component diri sa PUVMP sa Iloilo that seeks to remove or phase out ang aton nga public utility jeepneys. Kung tanawon naton kulang na gani aton mga jeep, buhinan pa naton sa mga buses that can barely accommodate sa mga pasahero naton
every rush hour nagapila aton mga estudyante, aton mga sumalakay, no, gaginutok lagsanay. So I think it's time for the city government to genuinely suspend danay and i-review and i-conduct some public consultation sa aton nga mga commuters and aton drivers, and to allow ang pagbiyahe sa aton public utility jeepneys, consolidated man or unconsolidated, ipabiyahiyon sila because it can ease, no, sa suffering and kabudlayan sa aton commuters in terms of traffic, and at the same time sa pag decongest sa ginotok naton nga traffic, because actually ang problem gid man naton di ang kadamuon man at the same time sa mga private vehicles magamay ang aton nga public nga utility vehicles. So I think it's time for the city government to genuinely pass a ordinance or a program nga ga-address gid sa public transportation system naton, ang pampubliko gid naton nga sakyan nga mas deserve man sakyan sa aton nga mga fellow Ilonggos ka wala sang traffic, wala na sang sardinas sa sulod sa mga imported bus ngayon. Alright. Sir Matthew, isa na ilang maayo lang ko sa imo aton sining pamangkot, no, kung diin ka mas komportable magsabat sa Tagalog or Taglish, siguro balik-balikan kung una sinin naton nga question. Ano po yung masasabi ninyo sa 3-day suspension of classes in all levels dito po sa lungsod ng Iloilo, in line sa ASEAN meeting sa Sir Matthew? So once again, no, mula sa National Union of Students of the Philippines Panay Chapter, we are raising our concern on the suspension of classes for 3 days in anticipation of the ASEAN meetings here in Iloilo City. Ikinadidismaya natin ito, and we're very disappointed and raising the concern that they are doing this in the name of security daw. Kasi as if they're treating the students as a threat to security, no, when in fact ang ating estudyante, they just want to go to school, no? We see this policy as anti-student and makahalit or it harms, no, interest of the students and the welfare of the students, that losing 3 days of classes for the sake lang of this ASEAN meeting. So ikinababahala natin ito, and I hope that Mayor Raisa Treñas, as the mother of this city, to hear the calls of our students to address this issue, and wag na nating itago pa anong mga issue na gumaganap dito sa ating city, and put to disregard the interest of the students and our youth. No, so that is what we are raising, no, a concern that the meetings in ASEAN is anti-student, no, ang policy on the suspension of classes. So that is our stand. All right, Sir Matthew, once again, thank you so much and good afternoon. Maraming salamat and good afternoon. All right, deriwavit si Sir Matthew Gonzaga sa National Union of Students in the Philippines. Sa ila sining nga pagkadismaya na tuhoy sa sining 3 kadlaw nga suspension of classes in all levels, no, diri sa syudad sa Iloilo, in line sa sining ASEAN meetings. Sa aton sining karon niya nga mga kasimanwa, in terms naman niya sa lingkod, basi ma-justify man sa sa ilo anay sa alternative learning ti amali Mr. Gonzaga sinya hindi ina conducive sa bahin karon iya sa mga learners naton. Hindi amo sina ang quality of education ang ila sining kinahanglan, kay may ara gani sang distraction sa learning kung ara ka naging iya sa face-to-face o sa sulod mismo sang hulot na siyan. How much more, no? Kung alternative learning modules, online, so on and so forth, sa aton sining mga kabumbo. Tinagapanawagan sila nga sa bahin sang kung anugin man balang matutuod sini iyang sitwasyon sa aton sining mga kabumbo. Kay kung istoryahan naton syudad sang Iloilo in terms of security, why man riya sa may nagalagaw sa aton sinibanwa nga armado nga tawo nga nagauribay kay M16, M14, M15, M16, M17, M18, M19, M20. Ang arilan di guro kung kaysa ti M7. Pero magawa sila, wala na. No, pero hambal sang National Union of Students in the Philippines, siya posible luyag lang nila sining taguon ang problema naton sa pagpugok sa dalagan sa trapiko.
no? May posibilidad ina. Kay man sa aton sini magkasimanwa, no? Amo nang halos matag adlaw sini naton nga ginaaguntuman, no? Bisan sino man lang sa aton apektado sini sa pagpugok sa dalagan sa trapiko during rush hour. Kag makabi gani naton hindi lang yan during rush hour basta gani iya may ara sa klase during weekdays sa aton sini nga mga kabumbo. Siyempre mabatsyagan ginato ng pagpugok sa dalagan sa nga trapiko. Hilabi pa sa mga lugar, distrito nga may ara sa nga universidad or dako sini iya nga eskwelahan. Kay ti ang mga estudyante gwa sulod, no? Siyempre mapundong sa lakyan, no? Kag isa pa gid sa mga problema ti hambal gani ni Mr. Gonzaga ang kakulang sang unit sang mga public utility vehicle. Nagapanawagan man sila nga ti kuntani pahanugutan na lang anay nga magabiyahe ang mga public utility jeepneys, no? Consolidated man nila o kung hindi para iya nga maka-cater, no? Sa mga estudyante sa aton sini mga kuturan. Ti kabay pa basi pamatian man sang city government ang panawagan karon sang National Union of Students in the Philippines. 17 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Ang makakurulba kunuya ang threat kunuya muna tabutos paviyaw nga may duha ka mga ginpang abdak. Pero kung ang chief of police pa sa Pavia police station niya base kung sindikato kung sa likod sini. Now, so Maria kagusip nagpagwa statement na PRO6 nga police gid man to gali pero personal kuno to yang diferensya. Ila to yang diferensya. Nice. Balik-balikan na bala karon sa aton sini karon yang mga kasimanwa kay this time we have on the line makakasama po natin sa Bombo Radio Iloilo, isa sa mga correspondent natin mula dito sa the Netherlands, no? Kukuha tayo ng latest update with regards sa second day ng confirmation of charges against former President Rodrigo Roa Duterte, no? Sa aton sinikaron iya nga pangalagan mga kasimanwa. Ibalonta kung anong sitwasyon dito, may mga kauturan kita dito, no? Nga mga nagasuporta man sa bahin karon iya sang aton sining anay presidente. Ang mga tsikyar kita sa mga latest information na nungod sa mga nagakalnabo man dito banwa. 18 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Alright, okay na kita engineer. We have on the line si Miss Leia Manego now from the Netherlands. Miss Leia, si Bombo Champo ito ng Bombo Radio Iloilo. Magandang oras po, magandang tanghali or magandang hapon dito sa Pilipinas. Anong oras po dyan sa the Netherlands? Ayan, magandang hapon dyan sa Pilipinas. Dito po sa Netherlands, it's 6 o'clock in the morning, 6:15 I think. Okay, good morning po Miss Leia. Kumusta naman po yung first day ng confirmation of charges against PRRD or former PRRD dyan po sa the Netherlands? Okay naman po. Nandun po ako kahapon sa ICC. Kasama ko yung mga Duterte supporters, no? And maayos naman po yung pag-ano namin doon sa during supporting PRRD. And of course, yung kabilang side nandun din sila. Pero nandun kami sa isang lugar doon sa harap ng ICC. Kasi meron kaming permit na nandoon maggawa ng programa. And marami ding mga media nandoon and maayos naman po. Wala naman po medyo masasabi natin medyo mainit yung atmosphere between the two groups, the pro and the anti-Duterte, Ms. Leia? Wala naman po kasi kami we're just we respect each other naman. So we don't go to their side, we just stay in our lane. So we just do our thing, supporting PRRD. That is in a way our advocacy na makauwi si PRRD sa Pilipinas. So, yeah, wala naman pong gulo. Maayos naman po yung ginawa naming support kahapon sa ICC. Alright.
Yung nilay down po ng prosecution, yung mga sa kanilang panig na mga balasihan para na ma-confirm yung charges against former President Duterte. Ano po yung pananaw nyo doon po, ma'am? Kakaumpisa pa lang naman po ng free trial kahapon at they're continuing today until February 27. So wala pa po kami talagang clear na picture on that, but today pupunta din kami doon para to confirm kung ano ba ang process na, kasi nandun na din po sila Attorney Sal Panelo. So for now wala pa po kaming clear picture on how it's really inside in the ICC, kasi nasa labas lang po kami, but yeah. Kahapon po, ma'am, kasi they were showing video clips of former President Duterte na may sinasabing I will kill you, sa mga gustong sumira ng Pilipinas, I will kill you. Doon po kasi nakabase yung mga tawag dito sa panig ng prosekusyon ng mga sa panig ng mga biktima ng the so-called extrajudicial killings. And meron ako nakitang video na sinabi ni Attorney Sal Panelo na kasinungalingan lahat ng mga sinasabi ng kabilang panig. Sa labas po ng ICC, during those time na may presentation, updated po ba kayo or nandun lang talaga kayo naghihintay na kung ano information na lalabas, Miss Lea? Update naman po kami, but during that time busy din po kami sa mga pagkuha ng clips, pero later nakikita namin yung mga news. And about sa regarding na sinabi nila about yung sinabi ni PRRD, wala pa naman po how you call it, yung talagang evidence na talagang sinabi ni Tatay Digong yon, kasi PRRD is making, of course, the way he is, the way he talk. Wala pa talagang proof na he say that or kung ano man yung nasa list ng kanilang reklamo, allegation to Tatay Digong. Yun nga, So, wala pang pinipresent na concrete evidence na indeed merong kabay talaga doon si former President Duterte. All those na pinakita nila is statement and that you made mention na kung malalaman naman natin kung paano magsalita, paano makipag-usap, paano paabot ng mensahe si former President Duterte sa mga kriminal at most specifically sa mga durugista, Ms. Lea. Yeah, about sa mga durugista talaga, kasi ako taga Davao City ako, Tatay Digong really hate durugista. But siguro yung mga case ni Tatay Digong, the way he is, the way he talk, parang ni-use nila kung paano si Tatay Digong mag-talk sa kaso ngayon. Pero wala pa naman pong concrete na evidence sa kaso ni Tatay Digong. That's why they do the free trial yesterday and continuing today until 27. So malalaman po natin yung mga evidence. Meron din po kami kasing evidence sa side po ni PRRD at mayroon din po silang mga evidence daw. So yeah, we will see until 27 po. Alright. Ms. Lea, last na lang po. Ang first count po ng crime against humanity is the so-called kagagawan ng DDS. You made mention na taga Davao ka. Umi-exist po bala talaga yung sinasabing DDS or Davao Death Squad? In my case that time, kasi mabata pa ako noon, wala pa akong naririnig na ganyan, pero nakita ko lang si PRRD, like our tatay, he is reminding everyone ng mga kabataan na don't use drugs all the time. Kaya that's why also I'm a guardian right now because of Tatay Digong. Tumutulong din akong magsaway sa mga kabataan, sa mga batanon sa Pilipinas, no? Ilabi na sa Davao. Nga dili sila tamay-tamay sa kanto,
do not use drugs kasi nakakasama sa mga anak ninyo, sa inyong mga health. So, yun lang naman ang sinasabi ni Tatay Digong, reminding the kids na do not use drugs. Better apply work, something like that. If you're using drugs, so pumunta kayo sa akin, bibigyan ko kayo ng trabaho. Yun lang naman na naririnig ko kay Tatay Digong during that time nung nasa Davao City po ako. Alright. Sige po, Miss Leia, salamat po sa binigay niyo pong time dito sa Bombo Radio. And if ever, by tomorrow, siguro tatawag kami ulit sa inyo para humingi ng updates dyan. Maraming salamat po at magandang umaga po dyan sa Netherlands. Bye po. There you have it, si Miss Leia Manego, ang aton sining international correspondent direktamente sa The Netherlands. So, updated man sila gali kagway pa man sang konkreto kuno nga ebidensya to nga plastar ang sabahin sang prosekusyon sa mga nagatiglawas to sa mga biktima. Ti sa bahin naman niya ni legal counsel ni former President Duterte, si Attorney Nicholas Kaufman. Tigin digan niya malang tong iya sining opening statement. Karon ekspektaron na naton banwa nga mayara na sang dugang pagin-sining mga pagdigaman sang ila sining mga balasihan sa sining ginakasamang karon or kaso batok sa kay former President Rodrigo Duterte nga 3 counts of crime against humanity. Pagbalik nato na banwa, dugang pagin-sining mga balita kag impormasyon riman sa aton sining pagpangalagad. Shooting kag abduction incident sa banwa sa Pavia, konektado ay han. Pero personal kuno to yang away sang isa iya katapo sang pulis kag sang iya sining karelasyon. Why kuno sang abduction nga natabo? Ti paano yang shooting incident? Personal gyapon to. Anyway, check nato ang latest karon sa investigasyon sa Pavia PNP sa sining insidente nga natabo kagabi sa banwa sang Pavia, Iloilo. Balikan tayo rin matapos sa bilang importante nga mga panumdumon. Nag-subscribe ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag Plaswala di Iloilo. Billboard of Activities for February 22 to 28, 2026. Songs that are largely from the past millennium will once again rule the Plaza Mayor kaupo ng Retro Band sa Pebrero 28, Sabado, sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaswala di Iloilo, Valentine's Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plaswala di Iloilo. Sa March 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo. Agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo! Ipabombo! Dili lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga... Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna siningalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa gihapon kapon mo Bombo Chama Blanco Hover. Check na to ang balita with a Bombo Jomar Villa. Inamay kantanan sa daw halos sundanay lang nga insidente. Shooting incident ang una natabo. Ginapayag sini as per information na may isa ka individual nga nagabisikleta. Ginbanggaan sang mga individual man. Ginluthang. Oh. Tapos do gindalaman kuno nila dayon to ang tagiya sang bisikleta. Ang bilin bisikleta na lang. After a while, may nagpadulong sa Pavia Police Station. Naghatag sa information nga utod yung babae abdak. Oh, may kantanan bala ini sa natiruhan sa aton sini nga mga kabumbo. Ano nang latest nga mga impormasyon sina dire nung pinakauling nga pagpangusisa sandig sa investigasyon sa Pavia Municipal Police Station. Check ta, follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Nagtugas ang pagpuhag sa pumluyos may banwas ang Pavia ining natabo, no? Ang ining magkatuhay sa sining ginapahayag abduction kahapon sining adlaw Bombo Champ, no? Madumduman una gani ang natabo sinidra sa may area sang Cabugao Sur, no? National Road ina na siya pakadtos may banwas ang Santa Barbara mga pasado alas 6:25 no sa gabi nakabaton sang report ang bahin karon sang otoridad no sa sining nasambit sining insidente matapos ining ginapahayag abduction sa dinti ang subject diri amo si Mark Alarcon kag residente mas nasambit sining lugar ligar ang kunara na sa legal age no Bombo Champ. So ang natabo sini samtang nagbisikleta kuno ining nasambit sining individual
ginapayag gulpi lagin papanaugan sini kag pilit no nga gin pasakay sa salakyan didto based sa mga nakakita kag malapit sa lugar. Nakabati sila sang isa kalupok kag natigayon ni nga mapasakay sa base sa nakakita pula sini nga sedan no sa nasambit sini nga lugar na bilin ang bisikleta sining nasambit sining individual nga nakasandig sa pader pero tiway na tong iya sining presensya no gilayon man nga nagpadulong ang mga himata sini kagabi kag tinagakabalaka kung anong sitwasyon no sang ilang sining himata kay base sa pulis pabiya pulis bangod sa may mandabatian sila nga lupok gin coordinate nila sa mga ospital syudad kag probinsya basi kun may gindala sining pasyente pero negative man bumbucham hasta nga nagtuga ini sang kakulba no sa pamilya sining nga nag-worry kung anong natabo gid man sa ila sining nga himata. So after sining nasambit ng insidente sa area sang Kabugaw Sur nakibot pagid ang pumuluyo kay nasundan ini no sang insidente naman sa ginapahayag no pulpareho man nga ginapahayag abduction sa may purok 4 nasambit man sining banwa mga alas 6:35 sang natabo ining nasambit sining insidente bumutsamp no. So ang natabo diriya sa may area naman sa Purok 4, lapit-lapit lang sa police station, siguro mga more or less 100 meters ang kalayon sini. No, ang subject naman di amo ni si Stephanie Guillem, 29 anyos, kag gani sa nakakita, no, nagpukutay pa ni ang ining babayi kag ang lalaki hasta ang natumba gani. Pero tisolihi na daogid no, persa sang laki. Moto nga gin pilit man no ining individual nga ipasakyon sa pula man sining salakyan no pula sining sedan bumutsamp ang hambal ganito sa mga tawos palibot gusto tani Manila buligan galing ang isa tong amo naga pugos ni sa biktima kun sa sining babayi naghambal nga ginapayag ti mga katapo kuno sang otoridad no kun katapo sang kapulisan na motong ating iban why dam na nag-intervene kay basi kuno nga ti operation gid man sang kapulisan bumutsamp nga ti after sina ang ginpasakay sa salakyan diri sa naglabay pakadto sa may way na sa ano no tabok diri sa may taytay sang banwa sang Pabiya lapos diri sa may intersection sang ano sang Aganan no sa aton sini nga mga kabombo. So santo diri sa pagpakigangot naton kay Police Captain Fritz Police Captain Presquito ang hepe karon sang Richfield Presquito hepe karon sang Pabiya Municipal Police Station diri Bumbuchamp hindi pa nila ma-establish kung ang ining natabo no related sa isa kag isa kay bisa ila sa ding investigasyon hindi pa klaro kung ang sedan nga salakyan nga ginkargahan to ni Mark amo man na ang ginkargahan to sang nasambit sining babayi no although nga ti pulo pareho kuno ang pagka-identify pula nga sedan pero ang plate number do hindi kuno klaro no so basi kun may paglain sa plate number amo na nga do hindi sa kahambal nga isa lang kasalakyan ang nagkarga sini sa duha ka mga individual ti suno sa natungdan kun basihan ang ining inoras no sang natabo ni minutos lang gid no ang ilang gap sini Bumbuchamp so mo man gina-consider na nilagan ni nga basi isa na gid man lang ka salakyan kay hindi dungan mo no natabo kundi sunod-sunod ining ginapahayag pagpang-abduct no so gin check sang Pabiya PNP kung anong background sini kay basi kun ma link nila sa sining natabo no so dito ang na-mention diri sang otoridad nga ining nasambit sining lalaki kag babayi no ginapahayag ang gin-abduct sini ang gina link sini karon Bumbuchamp sa ginapayag illegal sining droga no kay ining babayi kun balik-balikan 2024 tigayon ni sa nga madakpan sa ginpatigayon sa drug bypass operation kag 2025 nakagwa ini
no sa bahin karon sang presuhan, no ining nasambit sining individual ti suno gani kay Police Captain Presquito, based diri sa ila sining monitoring ara ni kunong pangalan, no sa list sang otoridad nga gin-identify nga pusher, no sa aton sining mga kabumbo. Ining si Mark naman nadakpan ni siya 2013 sa same man sining kaso, kag nakagawa ti base gani man sa monitoring sa otoridad, active man kuno ni, no ang ining nasambit sining individual, kag ang ining si Mark ang ginatudlo sining nga source ni Stephanie, no amo ning babayi nga natigayon sining nga pasakay man to sa salakyan Bumbutsam. So kung natawon sunod sa pabiya PNP, may pagka pareho, no ang duha in terms karon sa ila sining transaction abi, no sa mo sining activity kay suno gani kay Police Captain Presquito, isa sa ginalantaw sining rason kun nga ang natigayon ini sila nga ginapayag maabdak nga ti ginaling nga posible may kantanan sa ila sining daan sining trabaho ining engaged karon sa ginapayag illegal sining droga Bumbutsam. Pero suno kay Captain Presquito ongoing pa man ang ila sining investigasyon kay kun ang ila sining operation way man sila kuno sa may conduct nga bypass operation mo, no during that time kag amo nang inuras way man kuno sang may nag-coordinate sila bing iban nga unit nga kun may ginpatigayon sining drug bypass operation sinisali ang paglantaw sining gani sa natungdan nga posible, no ang may kaymuan siniti ang ila mala sining mga posible makupdanan sang una may kantanan karon sa sining ginapayag illegal sini nga droga Bumbutsam. Aribla, no ang nangin kabahin una sang pahayag ni Police Captain Fritz Mark o kon Richfield Presquito ang hepe sang pabiya PNP. Mga individual. So as of now sir, ang nakita same nga salakyan naging gamit sedan nga pula. No, apang hindi ta pa ma-determine sa plate number. No, so hindi ta pa ma-conclude kung isa lang ni ka or na-link ni ang duha ka insidente, na-link lang sa isa. No, so as of now kanang isa ka possibility nga ginatan-aw ta nga kung paano ta ma-link ni ang duha ka insidente. But sa shooting insidenta sunod sa aton nga witness ni Guardia, si Dan lang nga pula ang pag-identify niya. But sa mga witness naman sa may dire sa alleged abduction, isa red man nga si Dan, pero may plate numbers lang ang gihambal. So hindi ta pwede hindi ta pwede ma-conclude nga isa lang ka persona ang nag-obra sa ngamuning nga ang duha ka incident. Pero kung basihan mo ang inura, sir, di pareho, no? Yes, sir, although may span siya of 10 to 12 minutes yata. 10 to 12. Dinunagan yung tabo, sir? Ang may shooting incident sa may barangay Cabugao Sur. Though around 6:25 siya natabo. Okay. And then dire sa may alleged abduction now around 6:35. Okay, so bali nung ginahimo na karon sa pabiya PNP ta. So nag-request na kita sir sa CCTV footage kasi hindi ta pagid makita ang bilog nga natabo sa may shooting. Kag wala ta man nakita ang bilog gid nga natabo diri sa may alleged abduction, no. Kung isa lang bala ang suspect nga nanaog sa salakyan sa shooting, same man sa alleged abduction. Kung amo man nga persona ang nanaog sa salakyan, nag-abduct sa biktima ta. Okay, so bali mabase kita na CCTV. Kung mabalaan ta nga isa lang ni ang salakyan ning gamit sa shooting kag sa alleged abduction, so ma-certain ta nga isa lang ka suspect ang ginatanaw ta. Nako sana kamo sir kung kilalahi ning duwa, ang babae ug lalaki. Yes sir, kay ang duwa niya sila. May record man niya sa aton yung station. Ano man sila ng illegal drug personalities man sila. Okay. Sa may background man sila nga laki ni do kagin ni siya bypass way back 2013. Tapos ang babae naman do kagi man siya bypass pero nakagwa lang last year. Okay. Doon sila dakpan? Hindi, separate. Separate. Okay. Pero hindi sila kilalahin duwa, no? Ano man? Kilalahin sila. Bali so, sa akong intel ang source ni alias Nini, ang babae. Source ni si alias Mark ang biktima ta sa shooting.
Ay, okay. So, bali do downline na si ano? Downline na si Nene. Okay. So, bali anong ginalantaw niyo, sir, nga rason sini? Sino nag-ubra sini? Ang ginatanong naman sa nga motibo, diba si ano ni siya ng ka-community man nila ang nag-ubra sa nga muning insidente. Diba lang naman kung sa drugs nga gamay mo lang nga sala. Do ginapainitan kanila kasi mga utok addict. So, sa lingon, dugin dumtan silang duwa? Dumana? Posible. Okay. Posible ka community man nila ang involved. Dari sa inyo sa latest sa Pabiya, di ba may listahan makita sa yung mga monitoring? Arangalan nilang duwa? Yes, sir. Okay. So, bali presently monitoring ni sila gali? Duwa? Anong status nila na? Low level? Sir, ng pusher. Okay, gaduso? Duwagin sila, sir? Ano nakadugay nga na monitor na, sir? Na-monitor daw pila ni katuig naman na-monitor ni si Mark alias Mark. Mark? Pila naman katuig. Tapos ang babae ni do binula naman. Nga na-monitor naman. Okay. So, balisim ang procedure nila sa kagakuha kay Mark Japon? Or, so doon nagbalik? Okay. Sige. So, anong sarang mo lang palabuot karon bilang Pabiya PNP naton sa sining-sining? Bombo Jomar, galibog ang ulo ko kay may statement ni rin PR06. So, tapos, as per information sa CIDG, ito, ginbaybas nila to ya si Mark, kag ang naglupok nga pusel, that is why nga shooting incident ang report kagabi, iya kuno to sang operatiba nila nga nag-discharge lang. Unintentional, nalukpan to ganing iya sining nga TL, pero subong, ang PR06 in connection sa so-called abduction. Why kuno sang abduction? Kay ang love quarrel kuno to iya sa tunga ni Step kag sa iya sining former boyfriend. Ti pero galing kay nagambal tong lalaki sa video lang pulis ko. Ti ano man, former boyfriend niya, pulis, tapos ang babae gina-identify as illegal drug pusher. Anong sistema man? Amo gani, no? Tisuno kay Captain Pesquito, amo man karon ang ginatingwan ta diri mapatangutan dugang sa latest ni kay subong malaning udto mo nagpagawa sa statement ng PR06, so bumutsam kay naka-mention diri kay na si Captain Pesquito sa payag nga ang may kahimuan sini kuno possibly ang mga kopdanan sa unabla sa pag-engage sa illegal drugs, no? Bumbutsam, no? Sa sining April initial mo man nang ginpagwa sining statement asang Pabiya PNP kay nati way pa man sila sang idea gid kung ano sini kay way man sang ano mo kun yagin makapulis to ti way sang advice sang coordination sa ila that time. Ang nakuha information nga may coordination ang sa IDG pero do mga last days na to pasado sang gabi sa ila bumbutsam pero during sang time sa natabo ining alleged abduction kag ang information gani nga gawa sinidri ang natabo to nga pag ginapayag ang pagpasakay to sa salakyan to kay Mark ang iya sang sa IDG, no, nga operation sini bumbutsam amuto nga doon lokpan tong isa kooperatiba sa TL sang ginapayoti nag-resist, no, ining nasambit sini nga subject kag subong ang ining nasambit nga individual ang ara na sa kustodiya sang CIDG Iloilo, no, ining si Mark kag mismo maganing pamilya sini nag pagwa man sang payag nga nagapasalamat nga ti safe ang ila sini nga himata bumbutsam. Si Step yan, Step yan nag-try kita approach ni sa ila sining puluyan. Kay may mga permission nga doon nakapauli na kuno. Oo, kay te ang statement sa PR06 mismo siya ang nagpadulong to sa Pabiya Municipal Police Station agad nga i-clarify ini. Nag-approach kita no sa pamilya at respeto taman kay ambak pamilya sini nga hindi lang sila na magatag sang komento sini bumbutsam kadtuan ta sa ila sining puluyan at respeto taman ko nanong ila sini nga desisyon no kaya ngaton mala sini nga ma-check kung anong
status, no, kung okay na bamla nga sining kahimtangan, hasta nga ti mismo ang otoridad nakapagwa man sa statement nga is mismo ining babaye ang nagpadulong sa may pabiya PNP. Ang kapitan sang Purok 4 tidra masulunhan ka police station natigayon ta diri mapakigangutan, no, kung ano ang pagkilala sini sa kay Stephanie Jean, no? Bumbutsam suno kay Cap Jovi Haliko sang nasambit sa ni karon nga barangay iyagin pahayag kay nadakpan ni gid man gali, no, sa bypass operation ni si Stephanie way back 2024 kag June 2025 sa information ni Cap nakagwa ni sa presuhan, no, dito sa nga Bumbutsam kay do nagbata sa July, no, gwa sa June, nagbata sa July, pero before sa kuno mabaybas nagabusong naman mo, no, way back 2024 suno kay Cap Jovi Haliko. Suno sa natungdan based sa ila sini nga pag-assess gani sa barangay duway naman gani kuno nagbalik no, sa illegal activity ining nasambit sini nga individual. Kaya after ko nung nakagwa siya dito sa gatin na kay lolo niya, ngati senior na, nagabulig-bulig bla kung anong ulbrahon sa sulod sang balay. Kag ang kisa ginahatagan man kay 4 bilog bataan no, ni Step nga sagod naman, Bumbutsam, muna nga nagakinanglan man siguro isang kinawara man kung paano nga maka-income. Kag suno kay Cap Jovi, no, ang pisang nakagawa sa espresuhan duay na sa ganikbati nga do nag-engage sa liwat, no, sa pagbalik sa illegal activity ining nasambit sini nga individual sa aton sini nga mga kabumpo. Aribla ang nangin kabahin sang pahayag ni Punong Barangay Jovi Haliko sang Purok 4 Banwa sang Pabiya. Si Stephanie Guillem is taga Pabiya gini siya, taga Purok 4 gid. Mandok. Yes, tumandok nga ginatawag. So, ga-caregiver, tanat dyan tlad kay lolo niya. Kag kay lula niya sa ancestral house kang ana nga mga parents. And then, na by bus yata na last 2024 yata, together with her friend from nga taga-Aganan or taga-Bingawan na siya, ang lalaki. Di na by bus? Sa Barangay Anilaw. Okay, Driman? Yes. So, ginsulod ni siya sa nanga, pututan. Okay. Then, nagwatan na daw last May yata to, kay... Last year lang? Yes, 2025, yes. Okay. So, kay... on the way, manugbata na siya. Ay, okay. Nagbusong ta na. So, pag sa din sa presuhan? Ka na before, no, okay, may sulod na to ang tiyan niya. Ay, okay. So, bali last May gwa sa kay manugbata? Yes daw, I think daw May, bala namon to ginsukat. So, ang isa ko kakagawad is also custodian niya. So, gina-monitor man namon, duha kami na ni kagawad. Gina-monitor na namon siya, kag siling niya. Oo, ang kalaruhon talaka, bali, na servisyohan na ang sa presuhan? Tanan or ba may bigyan pa siya? Wala isa ka tuig. May ribini siya kay balaan mo, kuan mo ang manugbata siya mo. So mo nang rason kay manugbata? It might be. Okay. So ginupda na mo na siya first hearing niya which is tani digital pero kinanglan ara siya sa tubang sa iya abogado. Then ginpamangkot siya kun bala nakapa-enroll na siya for rehabilitation. Pero ang ginhatag niya nga papel is ongoing pa lang ang enrollment na to that time. So naman namon nga sige monitor namon nagaparehab na siya sa Rumbang. So that is every Wednesday ginadala siya dito sa iya utod, ginadrivean gina siya. Subong sa Subong? Yes, actually si Nini is mapisan na siya, maalam nga bata. Daw early kuan lang tana daw nagbusong lang tana titimprano. Pilak bilog bata ina kapaw. 5 na subong kay bagong bata na siya. Badamo gali no. Oo. 29 years old pa lang na tana So far hindi kita tana kumbaga sa hindi ta na sa lawayon diri tani sa barangay.
It only happens siguro na ingkanyutan ng mag-engage into amukaran. That's why Umpisa nga nakagawa siya kap do nakita mo nga ano do bagbago. Okay. Vocal na siya eh. So bisan vocal kung kisang isa ka tawo hindi taman makuon nga bag-o na gid siya no. So ara man gyapon malay mo ka-engage mo sa gap pero ang ginatawag wala nga whole day dira siya kay lulo niya ga-attender. Magwa lang na siya mabakal sa 7-Eleven. Kay amo na ang lapit sa ila mo. Si Purmargay Jovi Halico sang Pro 4 may banwasang pabiya Iloilo Bumucham ti sa ila sining assessment no kay pananglitan kun may mga nagadusos barangay ti masulat man na no masulod sila sining badak ti base sa ila nga paglantaway man sa badak ni sa barangay ang pangalan gani ni Stephanie Guillem kasunod sining nasambit nga insidente Bumbucham. So far ti kun lang tawon ta ti mo man ang ginakabalakan sa tanan kay na duway gid sang dahon kun anong ilang sining status no pero ti sa subong mismo mga ganing kapulisan naghambal nga ang ining si Stephanie nagpadulong na sa pabiya PNP agud klarohon kag ang ining si Mark Alarcon ang o kunara naman no based diri sa information sa kustodiya sang CIDG Iloilo no Bumutsam kasunod sang nasambit sini karon nga magkatuhay ng insidente sa nasambit nga area Bumutsam. Why gid ya mag-coordinate ang CIDG sa Pabiya Police Station Bumbujumar? Ati may ara man kuno pero do past 10 na to kagabi. Bumutsam nga may ang initial nga information nga may coordination ang CIDG nga may agin padaladra sa nga information sa Pabiya PNP pero ti kulang tawon tang natabo niya alas 6 mo. No, alas 6 ang gabi. So basiko do lihi ang coordination sini ang plastada Bumutsam. Kay ang punto nga may abduction nga naglanog tapos mambal pa nga untaton na kuno ang paggamit sang term nga abduction ti tani pa lang kagabi gindigan nyo na nga baybas gali ito. Di bla? So mo nang ang pero initial nga do baybas kuno sa armas ni droga ang to sa kay Mark Alarcon Bumutsam pero ti amutla kun anong naplastada sini kay tinatiruhan tong isa ka katapos ng partiba kag mismo man sila nag-confirm nga ti Y2 ang matiruhan tong subject sa sa subject sa ila sining operation na Bumutsam kag kun paano nga kay ang gidalantaw isa lang man mo nag-operate sini karon sa kay Mark kag sang kay Stephanie sini sa sining magkatuhay sining insidente Bumutsam. All right. So ginatinguan ta diri mapakigangutan dugang linya sang CIDG pero medyo sako-sako pa para tis ma-plastar taman kaya ang initial information sila ang ginapayag nag-operate sini kung paano nga tinatigayon ang ining nasambit sining operation kag tiyan mo na ang nagtuga man sang pagpuhag sa pilak pamuluyo sa may banwa sang Pabiya Iloilo. Bumbutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo sini iyang report. Ting saton sini nga mga kasimanwa muna. Why gali isang abduction kunti nag-away gid man to. Parang hindi lang guro marimalaso tong laki ang ex-boyfriend na pagkilala pulis. Ay karon budlay man na iyang pakilala ka pulis tapos karelasyon mo kagi priso gali sa paglapas sang 9165 sa aton sining mga kabumbo. Pero amuning kakululbaan kung kaisa mo makibot ka lang sa mga nagaklinabos palibot mo kay kung kaisa may mga abot kung anong plastada sinadre nga doon nagatinaguay iya sang operation ang CIDG kagagaton sini nga local police sa aton sini nga mga kabumbo
Nakamuno pa gani si Police Captain Presquito nga base sindikato kuno ang sa likod sining pag-abduction. Sa aton sini makasimanwas taas ang uliin nagpagwa sa statement ang PRO6 nga way sang abduction kundi away sang anay magrelasyon. Gingamit lang alan sa pulis. Tapos ang CIDG nagpagwa man sang information nga arestado nila to yang si Mark. Diyos por santo. Hindi nyo na pagsulita itong natabos Maguindanao blang away sa proper coordination kundi pila kabilog ito na group laag to. Anyway, iban sini mga balita kang impormasyon tungyanta sa iban sini sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco cover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information na Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok na tukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbuk Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for February 22 to 28, 2026. Songs that are largely from the past millennium will once again rule the Plaza Mayor kaupo ng Retro Band sa Pebrero 28, Sabado sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazwala di Iloilo, Valentine's Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazwala di Iloilo. Sa March 1, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazwala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish,
poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Parta ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome na sa Tuesday edition. Susunod nga pala tuntunan kahapon lamang program. Ika-24 sang Pebrero tuig 2026. Anong ganap sa mga buhay ninyo dyan? Ano ang latest, mga marites? Joke lang mga marites. Mga friends, mga kabombo, anong latest sa inyong love life? Pwede nga ma-share dali sa KLP. Email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton sa gihapon and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DOFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine and this afternoon, sugpunanta ang wala natapos nga episode sang isa sa mga many of the letters ang ipadala diri sa ato ni multiple stroke survivor and ara nakita sa nga fifth story kag hibaloon nato no
kung paano nga nakasulod siya sa call center, paano nga nagbag-o ang ilang nga kabuhi, kag kung paano nga nahukgid siya sa iya nga trabaho kay may sideline pa siya. So tuto kita mga kabombo and more stories to share pagi diri sa kahapon lamang program. So ari na ang aton nga hambanon para sa inyo tanan sa sininga hapon nang makarami tayo. It's 10 minutes after 2 o'clock. Jose LG Fuentes ang aton nga pamatian sa iyang bahanon LDR. Welcome sa KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghubay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibati, apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulatik storya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uli ay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingam nga akong ibati, niligid ka bayran o dollar. Bisagod sa opiyong, ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma ang damag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ikaw ra ang love nako. So bisan LDR pakita 14 minutes after 2 o'clock. Ang aton nga ambahanon is of course coming from Jose LG Fuentes. Long distance relationship, LDR. Mas miyara ka mo dira, pwede nga ma-share. LDR, kumusta? Kag paano nyo na-survive ang ina nga sahi isang relationship? Email lang.
Anyway, dili kita sa sulat ni multiple stroke survivor kung sa diin nakasulod na siya sa BPO, nakasulod na siya as call center agent, and then okay na, wala na siya nakulbaan, wala na siya nagka-pressure kay ti daw naanad na siya, no? Kumbaga na-feel niya na ang iyang work, plus kadamo sa mga self-improvement nga mga seminars nga iya nga ginapang atinan kay kanami kuno kay may mga certificates plus also umpisa naman siya nga mang-take sang mga sidelines, nagapang fix ang mga computers online. Pero sa amon niya nga trabaho, kung sa diin, no, according sa iya, hindi na problema ang kwarta, kundi ikaw makuha sa inugasto mo, sa pagkaon ninyo, sa makinanglanon sa sulod sa balay, kay 2008 sunod sa iya, kadako sang pasweldo. Anyway, nami na no ang iyang work, pero may natabo sa iya kay night shift siya from 12 midnight up to 9 in the morning ang iyang trabaho. So one time sang nagalakat siya kay may mga 5 minutes pang walk bago ang ilang building, ti do madulom bala. So may duwa ka tawo nga nakita niya. Tapos hindi pa man uso ang CCTV sa 2008. So may nakatambay dito nga duwa ka lalaki nagapungko sa long bench sa sidewalk lang ayon sa may Ayala Avenue. So dili naton sugpunan ang sulat ni multiple stroke survivor. Sang ara na ako sa ila atubang Tita Regine, gulpi lang, nagtindog ang isa ka lalaki, kagin kalawit ako sa liog, kaginambalan nga hold-upper sila, kag kinahanglan ko nga ihatag ang wallet ko sa ila. Amo naman nga grabe gid ang kulba ko, kay kun basi ano ang ilahimuon sa akon. Naghambal ako sa ila. Siling ko, hindi ako lalaban. Ibibigay ko lahat ng pera na meron ako sa wallet ko. Huwag niyo lang akong sasaktan. May pamilya ako na naghihintay sa akin sa pag-uwi ko. Ti siguro tita, nakapamensar man sila nga, kwarta man lang ang tuyo nila. Nakuha nila ang 900 pesos ko sa wallet. Isa ka 500, kag apat katag 100 nga bill. So ang sinsilyo ko sa bulsa ko, wala na nila nakuha. Ang mga ID ko, wala naman nila gin pang interesan. Maayo na lang gid tita, kay may kwarta ako sa locker ko nga ginatago sa obra ko as backup cash. So pag-abot ko sa call center, ginsugid ko ang natabo sa akon nga TL, pero hambal ko, hindi na ako mag-file sang report or mapablatter sa police, kay wala naman ina sila sang mahimo. 900 lang ang nakuha sa akon. Ang importante, unharmed ako. Mabawi ko man ina ang 900 sa sweldo ko. A very learning experience. Gani, sa nakuha kong akong sweldo, ginhambal ko sa asawa ko, nga siling ko, ma-down kami sang motor. Hindi ko naluyag nga mag-commute pa ako. Pero ang hambal niya sang una, hindi niya gusto, kay base ko no, madisgrasya ako. Hambal ko, ara gani nga wala akong motor, nagamayan lang ko. Mas okay na nga may motor ako, at least makontrol ko na ang oras ko sa biyahe. Hindi ka magkalipat, driver anay ako sa malawig nga tinuig. Gamay pa lang ako sa Tapaz Capiz, 12 years old, nag-drive na ako sa motor. Tita, wala siya nahimo, kundi ang magpasugot. Sa naka-down kaya nakabakal na kami sa motor, nangin mahapos na para sa akon ang magbiyahe pakadto sa obra. Kaya in control na ako sa dalagan ko pakadto sa obra, tita. Nagligad ang mga binulan, kina-enjoy ko ang obra ko, wala ako nagabatsyag, sang kakapoy, bisan pulaw sa gabi ang obra ko. Totally, nadula na ang mga previous feelings ko, ang kulba kag pressure. In other words, tita, na-adapt ko na ang lifestyle ko bilang isa ka call center employee.
Na-enjoy ko gid ang obra ko bilang isa ka technical support representative. May quarterly training and seminars, and it helped me enhance and improve the knowledge and skills that I already have. Dugang pa nga kada seminar namon, may certificate siya as proof nga na-take namon ang mga seminar. Time flew fast, tita. Kag wala ko nalang natalupangdan, ang 8 months ko nga bata sang una, may duha na kautod nga mga babayi. Isa na siya kasubang nga lalaki. Tita, kay tungod nga, fully equipped na ako sa computer troubleshooting knowledge, gin-market ko ang skills ko online. Nag-sign up o kung nag-register ako sa mga nagkalain-lain ng mga technology and marketing websites. Nag-join man ako sa mga Yahoo chat group, Yahoo pa ang mabaskog sadto. May Friendster man ako, kag sa kada group chat, kag mga website, wala ako untat sang post. Nga gina-market ko ang kaugalingon ko as a freelance computer technician. I bravely joined a lot of Yahoo group chats with the sole purpose of just to market my skills. Kag ang natabo, tita, in the long run, nga sagi ko ka post, may mga nag-try gid man nga mga tawo nga mapaservice sa akon. May mga provincial nga mga customers nga ginakaduan ko. Ang arrangement lang namon, mapadala sila sang kwarta sa money transfer para may pamleti ako pagkadto sa ila. Ang mga nakaduan ko nga mga provincial customers, La Union, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, etc. Kay tungod porsigido gid ako nga makilala nga isa ka freelance computer technician. So amo ina ang ginaobra ko kun day off ko. Amo ina ang ginahimo ko. Tub-tub nga nakilala ako sa mga kliyente ko nga isa ka computer technician. Through the years, tita, kag by word of mouth recommendations, nagdamo o nagapa-repair sa akon sang computer. Kung within Metro Manila, sarang ko sila makaduan gamit ang motor ko. Pero kung provincial area, nagasakay ako sa bus. Gani, maluwas sa akong regular job sa call center, may sideline man ako bilang freelance computer technician. Kung imo tita i-compute ang income ko sang una, ang sweldo ko sa call center, kung kaisa, malabawan pa sang kita ko sa sideline ko. Amo manina ang rason, kung nga nahimo ko makabakal, hindi lang isa, pero nakalimagid ako ka motor. Kag-ara ina sila sa possession ko. Although installment ko sila na bakal, nasarangan ko man sila baydan monthly. Ugaling ang kabaylo, kinahanglan ko nga may income ako dapat sa sideline ko, Tita Regine. I did not realize and was not fully aware that I was starting to become somebody that is not me. All I was thinking was, I do not want to miss any opportunity that is coming. I do not want to waste time. I do not want to settle for anything that is less. This kind of motivation, tita, was actually told and influenced by one of my ex-GFs. In the next letter, Tita Regine, I will share this part of my life. Again, tita, I am sharing my life sa imong program, not to boast, but the opposite of it. Luyag ko nga sa makabati sining akon kasaysayan, makita nila sa ulihi nga mangindako ini nga inspirasyon, nga hindi tanan nga ambisyon sa kabuhi, kun mangin sobra, hindi gid magdulot sa ikaayo sa kabuhi. So i-post ko naman anay subong ang kasaysayan ko, tita. Do pareho bala sa drama, mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa akon kasaysayan diri sa kahapon lamang program ni Tita Regine. So salamat gid sa pagbasa sa akon tama kalawig nga istorya, may kasugpon pa ini tita, madamo id nga salamat sa liwat ang matinahuron multiple stroke survivor.
said, hindi niya luyag nga may ma-miss siya ng mga opportunities. So that means, no, bisan kapoy siya, bisan kulang sa tulog, gawa ipakakaon, naga-diretso na sa pagkadto sa mga kliyente para nga may income pagid nga paulion. Well, anyway, mga kabombo, sa karon nga panahon, no, ang pag-prioritize ang kwarta sa baylos ng aton ikaayong lawas, do isa na gidya kalapnagon kag sama-sami habitual nga life approach kung sa diin ang isa ka tawo nagasakripisyo sa iyang physical kag mental well-being para sa financial gain o kung sa security or sa professional success. Well, we know kung ano kabudlay isang pagpangabuhi subong, no, pero ti dapat hindi taman pag sobra-sobrahan. Well, ang ini nga imbalance ang masamasami tugas ang aton nga desire o kung inabala paglagas ang material comfort nga pwede gidya makatugas ang chronic stress, burnout, and pagkadula sang manggad o kung kwarta bangod eventually ay gastuhon tama lang ang kwarta nga aton ginkita para sa pagpanumbalik sa aton ikaayong lawas o kung sa aton nga pagpabulong kay tinatam-an na kita. We realize later nga daw gintunto talang ang lawas ta. Kaya ti hala kita kayod, gagpulog bugtaw, pangita kwarta ay para man lang gali gastuhon sa pagpahospital, pagbakal bulong, para sa maintenance ta. Ti ko nasipo, no? Kulang-kulang pakatama ang aton gali nga matipon para sa aton galastuhon sa pagpabulong sa ulihi kung amo ini ang aton nga lifestyle, amo ini ang aton nga focus, gina-prioritize tagid over sa aton health ang pagpangita sang kwarta. So gani, no, mga kabombo, hindi kita mag-allow nga amo sini ang mga dalagan sa aton nga kabuhi. There should be balance in everything. Kay tikon extreme na ang ginahimo naton, ti laban-laban. Hindi gid maayo ang mga resulta sini. Gina-ignore ta ang mga warning signs. Gina-push tagid ang aton lawas to the breaking point. Kay gina-ignore ta ang mga minor health issues. Tubtub nga hindi tala matulupang dan. Mangin major na gali ini. Kag sa ulihi, hindi na malikawan ng mga problema sa aton nga lawas. Health as the primary asset means good health is the foundation of a happy life. So amo ini nagahatag kusog sa aton to work effectively and earn money. Samtang ang poor health nagalimit sa aton nga productivity. Gani, dapat we have to invest in ourselves. So sundon ta ang mga preventive health measures, kaangay sa proper diet, enough nga tulog, kag exercise, amo ni gani kuno, no? You don't need any doctor kung initanan aton lang nga ginasunod. So dapat i-treat naton ini sila as essential investments rather than luxuries. And simply man lang, we just need to remind ourselves nga ang matuod nga success is finding a balance kung sa diin ang financial stability is pursued but not at the expense naman of mental and physical well-being naton. So tandaan ta lang, sa aton pagpaninguha nga makaangkon sa manggad, hindi naton pagdulaon, pagkalipatan ang aton matuod nga manggad nga among aton health. So because health is wealth. That's simple. Thank you very much, Gid. Kag I know mas mga interesting pagid ang mga next set of stories nga i-share diri sa aton ni multiple stroke survivor. Imagine 8 strokes ang iya na survive. 29 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Dungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw. Alas 2:29 aton nga oras, may isa pa ka letter diri from the last set of stories na ginpadala si Lolo Dencio. But I learned nga ti on the way naman kuno ginatapos-tapos na lang to ang iya naman nga ginsulat na tuhoy sa natabo nagluntad bala nga sunog kay didto gali gidto sa atubang gid sang balay ni Lolo Dencio.
But we're very happy nga safe siya, kag ang ila puluyan wala man nasunog. So ari ang isa ka sulat ni Lolo Dencio, Dear Inday Regine. Malipay nga bagong tuig sa imo kung sa tanan nga tagpalamati sa imo nga programa kahapon lamang. Inday Regine, ang akon istorya parte sa Pasko. Inday, gapasalamat ako sa aton Ginoo sa ginhatag nga grasya sa akon. Kadamo sa nabaton ko nga Pasko galing halos spaghetti. May nagpasko sa akon manok nga buhi kag 500 pesos. Hambal niya ihawa sa Pasko. Pag-abot sang Pasko, nagkitanay kami. Namangkot ko na ihaw ko ang manok. Sabat ko wala. Naluoy ako. Ay sila niya, ti padamuan na lang. Pero Inday Regine, December 25, aga pa ako nagpamerkado. Webes nga adlaw, kay tinda sa amon. Tuyo ko sa pagbakal sang kadyos kag kapayas para ilakot sa manok. Samtang galibot ako sa pagpangita sang kadyos, nagbakal ako uga nga isda, tapos diretso sa utanan. May nakita ako kadyos na pilian na, abaw Inday, 100 pesos ang baso. Kapayas, 50 ang kilo. Naglibot-libot ako sa pagpangita sang buro barato. May nakita ako saging, namangkot ako kung tagpila. Ang sabat, 50 ang kilo. Nagbakal ako isa ka sipi, 35 pesos. Nagbalik ako sa isdaan kag manukan. Samtang sige ang baka-baka ko, kay tiga sakit ang tuhod ko, may nabatyagan ako. Abi ko, anay utot lang ako. Gali Inday, may unod. Ayala, pasensya. Sa mga nagasnack sa da. Medyo gamay lang. Ay, ambot Inday. Adawa ay man ako nabatyagan nga sakit tiyan. So dali-dali ako nagsakay sa tricycle. Sa likod ako nagplastar. Nagambalan driver, tay. Diri ka pungko sa unahan. Sabat ko, diri lang ko sa likod. Inday, wala ako magbungko. Nagkatin-katin ako. Baka budlay mo na ang posisyon man. Sinamangkot ang driver. Sabi niya, tay, pungko ka. Sabat ko, hindi lang. Kaya sakit ang tuhod ko. Way siya kahibalo. Nahadlok ako. Basi magkalabilin sa iya pulungkuan. Mayo lang. Wala siya kapanimaho. So pag-abot sa balay, ginhaboy ko ang dala ko kag diretso sa CR. Kag dala na lang paligo. Inday, tani na nugon pa ako sang akong brief. Kay bag-o kag puti. Tigin potos ko na lang kag ihaboy. Tinamangkot ang inablos ko, tiyoy, ano inadala mo? Nga do ginatago-tago mo. Sabat ko, Pasko ni Lord. Ano ina? Siling niya. Sabat ko, secret. Ginsugiran ko sila. Ay, nagkaladlaw sila kag mo siling. Si tiyoy, kadamak. Ti, anong binakal mo? Ambal nila. Singkwara ko, ahaw nga uga kag saging. Ang manok mo, ginihaw namon. Kag may sutanghon ako, binakal, so ako na lang maluto. Ti maayo gani, hindi na ako mabudlayan. So, nangin sutanghon, ang supposedly, may kadyos nga manok. Siling ko, taguay lang ako karon kung maluto na. Nagluto ako hamon. Ay, inday, ginpanghatag ko, kaya hindi ko kauyon. Inday Regine, ang buot silingon sang spaghetti, long life. Kaya nabaton ko nga Pasko, halos spaghetti. Ginpaskuhan ako sang amon barangay, isa ka puyo, spaghetti. 3 ka kilo nga bugas, 3 ka sardinas, isa ka latang nga karne norte. Kay congressman, spaghetti with sauce, isa ka latang nga karne norte, kag 5 ka kilo nga bugas. Ginpadalhan kami sa pakaisa ko sa Amerika, spaghetti man kag panakot. Ang paryente namon, namaskwaman, spaghetti man with sauce. 5 kilos nga bugas, pansit canton, 5 ka delata, 1 ka lechon manok,
kag 500 pesos. Ba, ang dami-daming blessings. Ang ihada ko, ginpaskuhan man ako, isa ka tray nga luto na nga spaghetti. Ang hinablos ko, ginpaskuhan man ako, spaghetti man. Kag isa ka luto nga spam, kag hamon. Ang bot, hindi Regine, ining hamon nga ginapadayaw nila, hindi ko nagustuhan. Ginpanghatag ko. Amo inday, no? Pagkatapos ng New Year, ba ang baho, balasang utot mo daw spaghetti man, pati ido namon, kung tagaan mo sa luto ng spaghetti, tulukon ka sang masakit. Choosy na ang ido. Grabe. Sa New Year, nagsimba ako. Tapos misa, naglagaw ako. Nakita ko, kadamo sang prutas, ginapanghaboy lang. Labi na gid ang pinya, tisa ang hilaw, lanzones, kag kadamo pa. Paano? Tama ka, mahal. Ang pinya nga daw inumol kadako, 50 pesos. Ang avocado, tag 500 ang kilo. Dragon fruits, 250 ang kilo. Hilaw nga bayabas, 35 ang bugkos. Ang hilaw nga star apple, tag 10 ang isa. Ang hilaw nga mabolo, 25 ang isa. Inday Regine, sang una, daway man ang 12 fruits. Nagdalagko man kami, ang akong lola, naglawig man ang iya kabuhi. Ang 12 fruits, padugi ini sang incheck para mabakal ang ila prutas nga gina-export diri sa aton. Katulad sang orange, pongkan, mansanas, cherry apple, kag longgan. Inday hasta na lang diri. Salamat sa pagbasa mo sa liwat. Happy New Year from Lolo Dencio. Swerte mo lo, hindi balatanan, mapaskuhan. Hindi balatanan, madumduman, mapaskuhan. Sige lang Bisan do sa lalama nga puro spaghetti at least ha. Basi for within 6 months pwede pa man no nga maluto ang imo dira mga panakot, ang imo nga pasta, di ba? Kay kanami man kaysa gihapon very thankful ikaw, Lolo Dencio. Pero ano to yang natabo luman sa may merkado man? Dapat na gid, no? Every time siguro nga magwa ka lo, naka-diaper ka na gid para safe ka gid. Anyway, thank you so much gid. Paabuto naton ha ang imo nga new set of stories para diri sa amon sa KLP. Alas 2:37 nga nga oras, diretsohan ta ang sulat ni Lola Amparing. December 3, 2025, ginsulat. So mayong hapon sa inyo tanan, sa tanan nga mga miyembro sa ining estasyon, of course sa imo Tita Regine, mayong hapon gid. Subong nga adlaw tita, bispira sang fiesta namon, December 4, diri sa Banwa namon sa Santa Barbara. Napisanan ako nga magsulat subong, kati nadumduman ko nga every fiesta, diri sa amon may handa ang ako ninablos para sa kung sino-sino lang ang magsulod sa ila nga puloy-an. Halin sa garahe sa mga salakyan nila, balkon kag balay, may mga bisita. Sila naghahanda sa mga pagkaon. Pare-pareho lang ang handa sa ibabaw, sa sulod, kag sa balkonahe sang balay. Walang pinilian kung dukha, mayaman, kilala o di kilala ang mga panauhin. Wala pinilian, kundi pantay-pantay ang ginaserbi sa tanan. Tita nadumduman ko pa, nga tubtub sa pagpanyapon, madamo pa ang mga bisita nga nagaalabutan, kilala or hindi man kilala. Sa subong, may handa man ang hinablos ko, pero hindi kaangay sadto nga kilala o di kilala, nagakadto sa adlaw sang fiesta. Tita, sana gustong-gusto ko na magpunta sa bayan bukas, December 4, fiesta namin. Pero ang health ko hindi kayang mag-travel. Dadasal na lang ako at kung minsan, ginapadalaan man ako diri sang kung ano-ano nga mga ginpanghanda nila nga mga pagkaon. Siguro kung healthy pa ako, di ko gid ikaw makalimutan na yayain sa aming fiesta diri sa bayan. So noong mga nakalipas na panahon, teenager pa lang ako, nag-ientra ako sa procession
nagamismis, kag may participation sa mga activities sa amon nga school, sa simbahan, kag kung ano-ano pa nga mga palabas sa amon nga fiesta sa Banwa. Parang panaginip lamang ang naalaala na mahirap burahin sa panahon ngayon. Ang lahat na aking nasisiyahan na naranasan noong matagal na panahon. Tita Regine, nadunduman ko sa itong nag-duty pa ako sa government, o munisipyo, ang asawa sang ako nga hinablos, bispiras pa lang na isang fiesta, ara na ang chief cook, kag mga kaupdanan sini o kung mga alalay, nga ginahandaan na ang ilalulutuon. Nagaluto na sila sa mga putahi o menu para sa sunod nga adlaw. Ang ginahanda o kung ginaluto, ang menu nga hindi mapano sa sunod nga adlaw. Tulad sang relleno, estofado, alimango, pasayan, kag iba-iba pa nga pwede pagkaaga sang fiesta. Kadamo-damo sang handa, kay ti sadto, ako nadumduman, kadamo sa mga tao sa barangay nga nagapamiesta. Ang duha ka garahe sa mga salakyan ay may ready na nakahanda. May mga pulungkuan, may mga lamesa, tibiro mo tita. Naalaala ko pa na hanggang maghapon at gabi, may mga panauhin pa na dumarating. Tita, hindi man short or hindi man na short ang handa, kaya more than enough for everybody. Kilala man o hindi. Sa ulihi, tita, hindi natulad ang handa na noon bonggang-bongga. Subong kakaunti na lang. Noon, tita, banquet style. Hindi formal ang serving. Kasi ang dami-dami mga tao na pumapasok sa harapan, sa balkon o garahe ng bahay. Sa ulihi, tita, ang pagkaon nakasulod na sa boxes. Wala na sa lamesa sadto, nga masigkuha lang. Kita sa subong, di ko alam kung may handa sila roon. Kung sa bagay, kung meron, ginapadalhan man nila ako rito kasi alaman nila na di ko kayang mag-travel o mamiesta. Panalangin na lang ako sa aming santo na si Patron Santa Barbara na magiging masaya, walang gulo ang lahat ng mga tao nga nag-attend sa amon nga fiesta sa Banwa. Ipagdadasal ko sa kanya, nakaawaan tayo, bigyan ng mabuting kalusugan, maunlad na pamumuhay, magmahalan ang lahat at hahaba ang ating buhay sa mundong ito. So happy fiesta na lang sa aming mahal na bayan, Santa Barbara, kung saan ako isinilang ng mahal kong nanay. Tita, nadumduman ko sa subong ang pagreyna ng bunsong anak ng aking kapatid sa Manila noon. Siya napilian nga maging queen noon ng aming fiesta. Ngunit di ko na madumduman ang petsa. Tita siya, morena lang, hindi man puti o maitom, kundi katamtaman lang ang beauty, Filipina beauty. Simple lang. Wala naga-makeup, lipstick o nagapamulbos, pero matahom tudukon, kag mahinhin, maugdang. Tita niya konsorte, iya man lang magulang. Sang-ara na ang parade sadto sa corner sang amon kalye. Nag-stop sila, kay nanaog ang konsorte niya. Why na siya yung magbalik sa float, kay hindi, tana ko no kaagwanta sang init, kay magsagad tindog. Sabi mo tita, isa na lang ang akong hinablos nga reyna sa paglibot sa Banwa. Maayo lang, kay duha na lang kakalye ang katapusan nga malapit na sa plaza. Tita, sang coronation night, ang iya konsorte, isa ka college student. Gwapo, manami ang lawas kag height. Iya ginpili isang ila teacher sa college sang wit. Tita, subong hinablos ko may pamilya na sa Manila, kag ang iya subang nga anak nga babae, may trabaho na sa Manila. Pero sila nga magpamilya sa Saudi Arabia nagapuyo, kay didto ang bana niya nagatrabaho. May duha or tatlo nga mga anak man nga lalaki. Last 2 years ago, ginhatagan ako sang 2,000 nga pamaskwa, kag 2,000 man sang akon hinablos. Napakabait niya at mapagmahal sa akin. Sana ayos lang ang pamumuhay nila ngayon kasi wala na akong balita sa kanila. Naalaala ko ang principle of giving and taking na ginsermon anay ni Monsignor Militon Oso sa misa niya sa itong nakaraang taon sa Harrow Metropolitan Cathedral. Tita, kung tayo nagbibigay ng kahit ano-anong bagay at kusang tumutulong sa nangangailangan,
Hindi tayo hihintay ng ganti nga balusan ka kay may ibang tao nga makabalos sa imo. Principle of giving and taking nga kung naghatag ka, may balik o balos sa iba na nga mga tao. Kaya dapat lang ugaliin natin ang magbigayan at ang ganti, awa at grasya ay huhulog galing sa ating mahal na poong may kapal. So lastly, here's my love, kisses and prayers to all, and most of all, mahal kong Tita Regine and family. Sa tanan ng mga personnel, may God bless us all. Tita, PS, ngayon ay fiesta namin at sabi ng pamangkin ko na napakarami ang panauhin sa bahay ng pamangkin ko. At nagpa-cater sila at may lechon pa. Nagpadalaman sila sa mga pagkaon sa amon. Sabi raw na marami ang handa at marami raw ang mga panauhin. Sayang na di ako nakapunta. Marami man daw ang mga municipal officials, mga rural bank personnel at congressman na dumalo. Alam ko na may raffle daw ang isang bangko sa Santa Barbara at ang nakakamit daw ng first place ang aking bayaw na nandoon na sa heaven. Mga 1 taon na kinuha ng puong may kapal. Sabi raw ang price niya isang motorcycle. Siguro tita ang kaluluwa niya ang nagpulot ng kanyang number sa raffle. Ang beneficiary na anak niya ang kumuha. Sabi raw ang second, teacher man na naroon man sa langit. Sana kung number ko napulutan, anong sayang-saya ko. Anyway, may-ari ako poem. Ang title, Ang Buhay ng Nakakatanda. Napakahirap ang buhay ng nakakatanda. Hindi mapapakinabangan sa anumang gawain. Gustong-gustong lahat gagawin, ngunit di kaya ng kalusugan. Masayang-masaya kung may nawiwilihan. Kailangan may nawiwilihan upang maaliw ang puso't damdamin. Huwag maniwala o pansinin ang mga bulong-bulungan. Kalusugan makakamit kailanman. Masaya ang utak at ayos ang kalusugan. Kumain sa wastong oras at iwasan ang gutom. Kalimutan ang naalaala ng mga pagtitiis at kahirapan. Palaging itanim sa utak ang mga mabubuting gawain. Sa bandang huli, sa wakas, makakamit ang kaunlaran. Manalig at magtitiwala sa mahal na poong may kapal. Magmahalan sa bawat isa't isa. Iwasan ang pagtatampo o sagutan. Sa wakas, makakamit ang kaunlaran, kaligayahan, at palalawigin ang buhay natin sa mundo. So maraming salamat sa inyong lahat at sana nagustuhan nyo ang sariling sikap ko na tula. More power, love lots, Lola Amparing. Welcome nami, very successful galing inyong fiesta dara and I'm sure nangin very colorful pagid. And syempre, ang imong mga kahinablusan, ang imong mga kabayawan, kag kamo man mismo siguro, may ara gid nga mga handa bisan pa paano kay nga may ara nga nagabisita, ang iban gapahibalo, ang iban wala nagapahibalo, but sa gihapon gina-accommodate niyo gid. Anyway, maraming nga salamat sa imo, Lola Amparing. Aton oras, 2:48 na sa hapon. I guess we can still read one more story. Sa pagbalik sa KLP, ang story naman ni senior citizens ng 3rd District ang ating igahatag sa inyo. Sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktik. Kita mga kabombo, ari ang istorya ni senior citizens ng 3rd District, written February 15, 2026. Dear Tita Regine.
A pleasant afternoon to all viewers and listeners of this wonderful program on KLP. This is Senior Citizen of 3rd District of Iloilo. Gusto ko lang i-share ang mga experiences na na-encounter ko this month of February. Dapat magkalipay ako. Kay February 15 is the month of mga puso. Sobra ang akong disappointment sa akong nephew after receiving his award as with high honors. Every quarter, gusto niya gid ako ang maghatag sa iya award. He said, "Dad, ikaw lang ma-attend sa among nga recognition sa Sabado." Sabat ko sa iya, "Langga, pwede si tita mo lang anay, kay may klase na ako every Saturday sa among nga WCC. Siling niya, ikaw lang, Dad, dali man lang na." To avoid nga ma-discourage ang bata, nag-okay na lang ako sa iya. Siling ko, sige na lang, malate na lang ako. Ugaling sang Friday, postponed ang klase kay may bagyo. So, Monday na lang kuno ang awarding. Ang grades niya sa first quarter was 92, kagang iya second quarter, 93. Gin-encourage ko siya, saring ko, "Langga, 2 points na lang, makaya mo na." Why siya nagatuon? Kag kung aral lang ang exam, muna lang iya pagbukad sang notes niya. Pag third quarter, amo ini ang natabo. Gusto lang niya siguro, no, nga i-surprise ako. Kay letter A ang amo niya family name, kag ika-second siya sa alphabetical order. Kag naga-fall in line na sila sa guasang room, kag maghulat sang ilan name nga lawagon. Pag iya na pangalan ang lawagon, gin-skip siya. Siling ko, nadalagid siya sa with high honors. Kina-experience ko, last second quarter, may 7 nga mga classmates nila ang nadala. Kag ang tanan nga with honors ang gintapos lawag. Kag ang mga nakakuha sang with high honors, amo ang masunod. Paglawag sa mga nadala, siya gid ang una. Doon nagakudog-kudog gid kay nadala na siya sa third quarter. So nagpalihog ako sa isa ka parent nga nagapungko sa atubang para picturean kami. Ang iya grades ginkuha ko kag ang certificate ara sa iya. Gin-screenshot ko dayon kag send sa sister ko sa Guam. Kay very excited man siya kag kay neni nga iya pa kaisa. Amo na ato nga ang picture namon gin-post man ni Manang. Very happy gid kami tanan sa pagkahibalo nga with high honors na siya. Pagtapos ang awarding, hambal niya, "Dad, mauna ka lang pauli kay malagaw lang kami sa plaza." Upod niya ang mga classmates niya, kag siling ko, "Ga, halong gid kamo, ha?" Pagabot ko sa balay, nagpost man ako sang amon nga pictures. "We are very proud of you," ang caption. Tapos ginhimo ko pa nga my day ang amon nga pictures. Kontra niya gid gali, Tita Reg. Abaw, kundi nag-chat siya sa kay tita niya sa Guam, hindi siya gusto nga i-post ko ang pictures niya. Gin-forward man ni ate sa akon ang chat niya. Ari ang portion sang iya chat nga gin-forward sa akon ni ate. "Hi, good PM. Hindi ron bi kamo, hala ka post ka mga about sa honor ko, kay daw sobra-sobra man. Manaan ko man, nga proud ka mo, nabatyagan ko ra." May sugpon pa ang chat niya, pero kalain pamatian, cut ko na lang. Hambal ni ate, entitled man siya nga mag-react. Ang sabat ko kay ate, "Ay maando lang, ka-discouraging man karatana nga bata, expression man lang ra, happiness lang ra ang feeling, hindi pa dayaw, kaya kina-appreciate ko lang mga blessings ni Lord." Ako man takon karambalon katawo, hindi man tana. Hindi ko gusto masakitan, kung mura gusto nati, no more praising Di kalaing gisa na batyagan ko, Tita Reg. Grabe ang akong pagpalangga sa iya. Kagamo palang ina nga hinablos ko, ang tama kadalom ang panghuna-huna. Na-disappoint gid ako. Hindi ko man mapatulan kay bata, grade 7 pa lang. Ang pagpasensya, pagpakumbaba, ang ginhimo ko. Ang nabatyagan ko pagbasa sa message sa chat niya kay ate,
Grabe ang kahuya ako sa akong kaugalingon, kag na-offend gid ako. Second time na ini nga natabo sa akon, Tita Reg. Ang una, may na-post man ako nga gin-edit ko picture niya, gin-komentaran gid niya. Inyo lang bala picture ang i-edit kag i-post? Abaw na igo gid ang puso ko. Puwerte ang kahuya ko. Kahit social media daan. Eksakto man siya kay iya inaiya nga privacy. So I respect it. Wala ako naakig o kun magsukna. Gintago ko lang sa akong dughan ang kahuya kag kasakit. Ako kuman ang sala, senior dun ako kag akigan sang bata. Ang ginchat ko kay ate sa natabo about sa honors niya, habang ko kay ate, alagad ako ni Kristo, hindi ako pwede mangakig, magsukna sa iya. Sa tago lang, gina-ignore ko lang, madawala lang sing nahibaluan sa chat sang bata. Ginabugno ko lang, pretending nga wala ako masakitan. Let time heal na lang and learn from my mistakes, Tita Reg. Akig pagid siya, kay may nakasugid, nga nag-share ako about sa story niya sa imo. Ay, kinamo, gid sa mga sala. Pero gina-share ko iniya para aware gid kita sa hindi dapat nga iga-share. Bisan bata, pero may tawag man nga privacy. Nag-hesitate ako nga mag-say sorry, pero ginapunggan man ako sang akon panimuot. I am planning gid para madula ang guilt sa akong tagipusoon. Dapat i-confess ko gid ini sa pare para madula ang kalain sa ginabatsyag ko. Nag-promise gid ako, Tita Reg, sa self ko, hindi na gid ako mag-post parte sa iya. Bisan ano pa nga achievements makuha niya sa school, never na gid ako nga matabo pa ang ika-third time. I learned from my mistakes gid, kag nakilala ko na ang batasan sang bata sang lubos. Ang ginhimo ko, Tita Reg, I never hesitated gid nga ang gin-save ko nga mga pictures namon during graduation niya, ka mga pictures receiving his awards, boss ko pang delete. Ang purpose ko, para hindi na ako makapost sa mga pictures nga ara siya. Hindi gid ako kasaho sang ugali sang isa ka bata. Grabe ang admiration ko para sa iya. Source ng happiness namon nga mga tiyo kag tiya niya. Pero ang dulot, too much disappointment kag discouragement. Ang sobra ko ka-proud para sa iya, nabuslan sang kahuya kag kasakit sang buot. Uy, gid ako nagadumot kay hindi ko gusto mag-affect ang mala sa bata. Ako na ang mag-suffer sang kasakit. Natural man lang ina sa kabuhi sang tawo nga may time nga ara kita sa ibabaw kag minsan ara man sa idalom. I gave incentive sa iya sa iya pagpaninguha, especially sa iyang achievements. Hindi siya kabaton failures, gin-advise ko siya sa akong letter, kag ginsulod ko sa envelope ang letter, kag lakipan sang 1,000 pesos. Reward sang achievement niya nga na-receive. Happy man siya, kag after sadto, gin-forward ni ate ang iyang chat. Amo ina, ang mga na-encounter ko nga discouragement this Valentine's season, Tita Reg. Damo mga bata, subong tama ka hyper. Gusto nila everything mahapos lang. Pero not everybody. Ang iban, grabe ang struggle para makatapos sa eskwela sa college. Ang iban, kesera-sera. What will be lang. Alauna doon galit, Tita Reg, diri ko na lang anang itakop ang pahina sa ako na encounter sa buwan ng mga puso. I am first hoping everything is fine na, kay damo gid akon mga realization sa kabuhi. Kita tanan may kanya-kanyang mga attitudes. Paano nato ni-adapt ang mga encounters nga kasubong sini sa aton kabuhi. Ugaling ako tama gid ka sensitive. Amo ina, grabe gid ang ako nabatyagan nga sakit sang buot. Ginapakigbatuan ko pero medyo nagahagan-hagan lang. Pero ang iban dira bisan ginabuyayaw na gani pero do sa waay man lang. Individual differences, Tita Reg. Para sa akon, acceptance is a virtue gid. I-challenge man ani sa akon bilang isa ka katikista. Like Mary said, alaga ako sang Dios, matuman sunod sa imo ginsiling. San si Angel Gabriel ang nagtunda sa iya kay Mary. A big lesson learned to lolo senior citizen. Sige, Tita Reg, kabay may napulot man yung mga lessons ang atong tagpalamati. Respect.
the rights of others. Madamo yung salamat sa pagbasa sa ining malawig kong sulat. More power to this wonderful program. Tita Reg Halong Kagid, I'm always praying for you. Kind regards kay Lola Amparing, Lolo Dencio, Inbi, Student Mom, Mr. Survivor, kay sa iban pa nga mga mapisan magsulat, kag mag-share. Damo, gid kita contribution sa aton pag-share. Gani ka mo mandira, amat-amat, kag tapusan na ang inyong mga sulat, kag i-share. This is Senior Citizen of 3rd District, Dayawan ng Diyos, sa gihapon. Lesson learned. Of course, we don't mean, no, nga ti magpadayaw-dayaw, galing kay ti siya, tuya ang person nga concerned. Siguro para sa iya, gusto niya lang niya nga, pasimple lang, wala lang. Wala ta kabalo, no? Basi silaya sa iya mga grupo, basi ko nagasinunluganay, or basi gasinuyaay, or basi basically, ang imo nga hinablos. Gusto niya lang nga magpa-humble lang. Pa-humble effect lang, as if parang wala lang. So that's why siguro, no, nga duga ka jahe gid siya. Nga ti amo to do ka loud gid siguro sang iya nga paglantaw, sang iya nga pagbasa nga mo na super proud gid ka mo sa iya. So but deep inside, I'm sure happy man na siya. Ugali lang kay ti. Wala mo naman ng mga teenagers, mga lain-lain na iyang mga gasululod sa ilang mga isip. Pero ti kita nga mga adults, mas nakaintindi kita. Sige lang, padayunon ang pagpalangga. And next time, kung may iara, gid man kita nga i-post, kag may iban nga mga tao kita nga upod, mas nami man, no? Nga maglisensya kita. Is it okay to post this? Nga ara ka? Kay bala mo, no? Ang iba na iya, they do not like to be seen sa social media. May ara man nga hindi allowed because ng ilang nature of work. Pag may ara man niya, nga ti okay lang gid sa ila. So, iba-ibang tao, iba-iba man ang style sa kabuhi. Anyway, dulaan na ang imong sakit sang buot and be happy sa imo nga apo. And para pagid nga may peace of mind ka na, ti sige, i-confess na ina sa kay Father. Thank you so much, gid sa imo, Senior Citizen sang 3rd District. For your own stories to share, pwede ka email mga kabombo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulat to na mga kasaysayan and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Ini inyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.